Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, prebeleyo o Malapinoon na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi o Malapinoon sa lahat ng aming mapagkukulang. Hallelujah, sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan o Malapinoon sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po Malapinoon bawat yugto ng iyong banal na gawain. Mula sa simula o Malapinoon, hallelujah, sa mga pag-aawitan, mga joyful song, solemn song. Samahan mo po Malapinoon mga beloved song leader o Malapinoon, mag-isa mga mag-a-assist sa aming mga minamahal mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataon o Malapinoon. Ipahayag ang iyong mga kabutihan sa kanilang mga buhay, kadakilaan, makapangyarihan, mga himala o Malapinoon. Hallelujah. Samahan mo po sila. Maging sa mga kukuha na magpapatotoo, samahan mo po sa mga mag-a-assist sa magpapatotoo. Maging sa mga espesyal na awitin o Malapinoon na iaalay ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir, Malapinoon. Malapinoon, kumilos ka, Malapinoon. Bawat papuring awitin namin ialay sa iyo, hallelujah. Langisan mo po ito, Malapinoon, hallelujah. At maging sa mga joyful solemn, Malapinoon, sa mga mabibigyan ng pagkakataon, mag-solo, Malapinoon. Samahan mo po, Malapinoon, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, ikaw ang buhusan, matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kami lahat ng Santong Espiritu, Malapinoon. At Malapinoon, turuan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mga nag-aalinlangan, hipuin mo po ang kalang mga puso, Malapinoon. Hallelujah, na masunod ang iyong banal na kalooban sa pagbibigay ng kasampung bahagi at andog ng may katapatan. Pagpalain mo po Malapinoon mga matatapat na mga anak. Ingatan mo po sila o Malapinoon, sampu na kalang mamahal sa buhay, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagkaloob mo po sa kanila. Pagpalain mo po kalang mga negosyo, Malapinoon, hallelujah. At patuloy mo po silang panghawakan hanggang sumuling pagbabalik. Higit sa lahat, Malapinoon, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw nito, Malapinoon. Ikaw po maglagay ng mga salita, mensahe na aming mapag-aaralan sa araw nito. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, maging aming pinagpalang mga aral, maging daluyan ng masaganang pagpapala sa mga tagapakinig o Malapinoon. Ibuksan mo po puso, kaisipan, pangunawa ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ito po Malapinoon, hallelujah, ay tumimo sa aming mga puso't isipan, aming maipamuhay yung banal na salita sa aming mga minamahal Malapinoon, mga kapatid na naglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ng bansa. Pag-iingatan mo po sila Malapinoon, paratangin mo po na malawalhati sa yung banal na gawain. I-provide mo po kalapang masay, kalang sasakyan, hallelujah, at sa pangalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Narito po mga minamahal, ating pong beloved kapatid, para po sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Alvin, Persiket. Sa mga oras may mahal, tayo po ay mapuri sa ating pinakampasyon. Huwag tayo mawid ng sa nga mulmani na Kristo ng Jesus ang Persiket. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama,
Kumikilos ka sa aking pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalait ang mga buhay na ang mga buhay na pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we got a your spirit work within us. As we got a we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come what may. That sweet old spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness better than life. All limbs shall praise thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name.
I lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee. Dance will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live first Jesus, the under day. I live first Jesus, come on me. That sweet old sweet band will I obey. I live first Jesus, the under day. The loving kindness is better than love. The loving kindness better than love. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's well and bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, the under day. I live for those Jesus who come one day. That sweet old spirit till I obey. I live for those Jesus, the under day. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, kahit ang pangisda ng kanyang tanawin. Ang isa pinupuri na rin ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay kapalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko ngayon. Diyos umiibig, kahit ang pangisda ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na rin ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit dulang na tahanan natin. Ating nang makagapit ang naunang bumanaw upang di na muli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, kahit ang pangisda ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na rin ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos
umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, bukay ng pangisda ng kanyang tandahil. Ang isang pinupuri na rin ako'y masaya pagkasama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalamig at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Atin nang makagapiling ang naunang bumarang upang di na muli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, bukay ng mga isda ang kanyang dahil. Ang isang pinupuri na rin ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, bukay ng mga isda ng kanyang dahil. Ang isang pinupuri na rin ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin nang kay gusto'y manahin sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pag-usama ko. Sa Diyos umiibig, ay ng pangisda ng kanyang dandanan. Ang isang pinupuri na rin ako'y masaya kasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And it's the faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him
to the very end. Through the storm louder and sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man, dilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, He had been sweet and saved my very soul. Lord, Jesus came to me, and by His grace I bring. Oh, now, deep breath, oh, so deep breath now. Once I was lost and sin, He had to be sweet and saved my weary soul. And Lord, but Jesus came to me, and by His grace I bring. Oh, now, deep breath, oh, so deep breath down, His deep breath down, and save my soul. His deep breath down, by His blood of hope, said and then could be who, oh, but Jesus rescued me. Oh, now, deep breath, oh, so deep breath down. I went to the church one day,
heard them sing and pray. The preacher firmly brings the gospel to He said he wants to repent down the landslide and down it's different. Oh, so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, He had been sweet and saved my very soul. Adore but Jesus came to me, and by His grace I free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan handled me, oh, Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear the sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. He said he wants to repent down the landslide with down it's different. Oh, so different now. You lay your head, mighty Lord, on her hand. Do you want to put hands on the prairie? Lord, you good for the fountain, raise out the mountain. But the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your warmth and the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise out the mountain. But the Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the cloud. Give us a life without a thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Holy, keep your precious hand on me. You that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the cloud. Keep us alive about a leaf. You have the earth and the sky in your command, Lord. Holy, keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your warmth, the full hand on the prairie. Lord, you who for the fountain, rains
out the mountain. The Lord, keep your mighty hand on him. You dance the clouds and made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us the life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your goodness shows from ages back, and now He does choose me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your goodness shows from ages back, and now He does choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to God His people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How close this will be. To Jesus, there's Jesus, the promise to God His people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your goodness shows from ages back, now He does choose me. To Jesus, there's Jesus, the promise to God to His people. To Jesus, there's Jesus, the promise to God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want you, and I do burden. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want you, and I don't burden. Just a little spot in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, praises the Lord, keeping that on past the bar. Oh, it must be out of spirit, good and I. But you can, Lord, this what can you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be others worth you and I. But you can, Lord, this what can you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grew. Reason asking humans, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bar. Oh, it must be others worth you and I.
But if you can, Lord, it's what I have you do. They will hit us from in heaven goes to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past divine. Oh, there must be others where you and I. For if you can, Lord, is what I have you do. They will hit a spot in heaven close to you. Oh, I complain about your clothes and your shoes. Why complain about your teacher and your rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? But just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain? You do. Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Forget to love the word that He gave been said. Don't you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting love. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sila. Oh, Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh, Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo
O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang isang katulad mo. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kami niligtas, kami dinubos sa pamamagitan ng anak kong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap
at suliranin ang aking taglay. Sinikang kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binustos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang hatid ng sigla. Binigyan mo ko ng hawit, hawit ng buhay. Ang iyong hinawi, kaya't ang hawit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng hawit, hawit ang pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuring, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ko ng hawit, hawit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang hawit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibi ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang hawig kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagbubuhi, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Oh, search the organ and know my heart, right the end of my door, and see if there is some way and reason be who leads me the way, oh Lord, who leads me the way, oh Lord, who leads me the way everlasting. Oh, search the organ and oh my heart, try the end of my door, and see if there is a way and reason we who leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, who leads me the way everlasting. Huwag ka nang mangamba kung sino ang iyong kasama. Mag-iingat di ay maya't maya ipamamalas sa'yo is Lord, hallelujah. Bang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan.
Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang islang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Dali sa puso, lito siyang natigas ng halip. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may manghiyahi. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang islang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, bukod sa buhay ko. Ito ang kakailangan mo, ay kalagasan mo. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang tuwid ang pangalan mo. Hanapilangin wala na sa iyong maihahal. Hawit ko iyong bibig. Lagi ang ating nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag sa'yo'y sumasamba, lagi ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kakulangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang buburihin ang pangalan mo. Darakilahin wala sa iyong maihahal. Hawit ko iyong bingin. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasampalangit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasampalangit, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo.
pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay tuloy magtitiwala. Ay kanyang hilala upang purihin siya. Magagawa natin ang lahat halang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Sa maganda kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa buhay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kagalatan sa aking puso, may kagalatan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalatan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe that in my heart. You believe that in my heart. I have to believe that in my heart. Jesus set me free, I have to believe that in my heart. Ang aking puso ay may kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan at kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya na akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad
Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. And oh, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life as all life at all. I know since Jesus gave me, hallelujah. Nothing could satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking His Savior's way, happening mornings. Living for His my King. By the faith way for the victory. By the faith way today. And it will keep them still rejoicing as the problem for life way. Let it go on, and faithful men, and sorry on, and joy begin for freedom. It's sure to win by the faith way today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, He brought praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. As the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive. Let's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, I'm being sad, I'm being sad, I'm being. It's all over me, I'm being sad. Jesus, I'm being sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Ngunit palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal sulat. Magsabi ng praise the Lord! Praise God. At sa mga papuringan masayang sa ating pinakamahal pa Jesus. Tabi tuloy sa pagwain maminumahal. Ito'y dadako na sa ating mga luman na inawitin. At sa mga oras na maminumahal, binibigyan ko pagkakataon sa ating mga kapatid. Team Beloved Elder, Beloved Brother Alvin. Praise God. At sa morso, tayo ulit tayo manalangin sa mga pa Jesus upang samahan. Patubayan tayo ng pinakamalapang. Kasi ito manalangin, haliyo. Dakilang pagpalapang ng mga Diyos, magkurisan ng pinakamalapang Jesus. Darito kami muli ng pupuri ng papasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran. Hariyan halang pinag-ingatong po sila sa kanilang paglalakbay. Mga Jesus, minsan pa sa mga oras to, sa pangalatang panalangin po.
Kami kagalang-galang ni Banglista Pastor Willie Saralbeda, minsan pa dinadalan po namin. Ang isang buo, bawat yung ito, yung gawain, lalo na sa yung pag-awit ng mga lumani, na awitin, bawat awitin ng bilawid mga awit. I-anoint mo ito, malapay sa bilang dalawin mo, tabi, malapasensya, malapay sa halil na rin, halil, sama mo kami sa bawat pagpupuri at kung paano kami iningatan, pinarating mo lahat sa gawain. Ganun din po sa lahat pa ng kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin nagkasagawa, halil, ng general service sa mga resto, halil, pakaingatan po, lahat ng mga anak parating sa mga lahat sa gawain, maraming salamat. At sa mga resto, sa aming sinasaway, halil, lahat ng urigawan, kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat panggalatang panalangin, kagalang-galang mapasurbay niyo, kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras namin, mahal, binibigyan ko pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, ng beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang
di kong buhay, puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, daos pusong pasalamat sa mga biyaya mo, laging natanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po. Marami pong salamat, Malapitan. Napakabuti mo sa amin. Ang buhay ko ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay, puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, taos pusong pasalamat sa mga biyaya mo, laging natanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa
tagumpay na aking natatamo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Panginoon, salamat mo sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa iyo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay
na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inunak ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo.
Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taong pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mapagong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisitayo. Sa'yo at wala nang iba, aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang halangan landasin ko. Ako'y magtitiwala sa'yo, alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mapangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso,
nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Ako'y magpupuri sa'yo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasamahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalan man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay.
aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan at naluluha, at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, ulagang mga mata ko, sa espiritong kalagayan. Litong-lito ako sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan
dati kong kalagayan. Buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluhan, at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko, sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Banal na kasalanan mo, kaya ngayon naririto ako. Pangalan mo, kung isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Kaya ngayon naririto ako, tumasamba sa pangalan mo, kung isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, hatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, paluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y naging isa, ikaw lang ang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kanang-kilahan mo. Pupurihin
buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo,
kadakilaan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako kay lagi kong kapiling, iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darating. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nagmamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Iyahan mo maging ang aking buhay. Turuan mo akong lumakas na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang mo, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal,
mapagmahal. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Iyan ko maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Iyahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Iyahandog maging ang aking buhay. Iyahandog maging ang aking buhay. Salamat po, Panginoon ko, sa mga bigayang ibinigay mo. Kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng ko, tunay na dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati ng buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin lang natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin lang natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig, alilabas mo ang tinig. Awitin makalangit, sabay-sabay humibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta,
Ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo'y walang maipatago. Ang kalangitan ng iyong lubungan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ng Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ng Diyos kami, iyon karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat lungkutan naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Lahati ng puso, pinagpala niyang lubog. Handog na ay kapayapaan, handog na ay kagalakan, handog na ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili ng inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit na tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Di mong lumilipan, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Rina, o purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon
sa lahat ng panahon. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back, no turning back. Go with me, then I will follow. I will follow. I will follow. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I won't turn back. Hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I won't turn back. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Living for Jesus is the best life to born. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. Knowing that Jesus came and hallelujah. Oh, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking and saying this way, happy and more than day. Living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God? We're on high. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. With the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. With the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. By Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tunay na talagang dakila ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin
ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa kalakasan at kalusugan. Maraming salamat na muli tayong lahat ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! And we give double honor to our parents and the Lord, and we remember and cherish the blessed preachings of our dearly beloved evangelist pastor, Willie Serrado Almeida, and to our beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida, and greetings to all beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders of the church, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nair, at sa maging kanyang beloved daughter, Sister Ate Barnes, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay dadago na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na ating mapakinggan ang kagilagilalas na gawa at kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. At bago po yung mga minamahal, ating pinapabot ang isang mapagpalang Christmas Thanksgiving sa Umingan Outreach. Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sabi dito mga minamahal, in the book of Psalms, chapter 79, verse 13, ang sabi dito mga minamahal, so we, thy people and sheep of thy pasture will give thee thanks forever. We will show forth thy praise to all generations. Sa gayoy kaming iyong bayan at mga tupa sa pastulan mo na magpapasalamat sa iyo magpakailanman. Aming ipakikilala ang iyong kapurihan sa lahat ng hari. Lahi, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito mga minamahal na kung paano tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos, ating talagang bawat isa na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ipakilala, iparinig kung gaano kapangyarihan ang ating dakilang Diyos na himala sa ating mga buhay. Amen, praise the Lord. At ating pinaghahanda po mga minamahal ang mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa araw na ito mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Elder G.R. Serafica, Sister Presi Benitez, beloved Brother Salvador Pukis, beloved Sister Emelda Bigaong, beloved Brother Mario Fernandez, at ang huli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Susan Nodado. Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ating pagpapasalamat mga minamahal. Let's make it direct to the point mga minamahal na talagang ito ay talagang mga himala ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen, praise the Lord. Ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder G.R. Serafica. Praise the Lord, hallelujah. Sundan po ng ating beloved Sister Presi Benitez. Beloved adults choir, please prepare. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit bago ang lahat mga minamahal. Hallelujah. Kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri. Nakikila pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble pagganap, pagrespeto po mga minamahal. Hallelujah sa ating mga magulang na malapang Panginoon. Hallelujah sa ating beloved pastor. Hallelujah sa mga turo at aral mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved pastor
Will Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po mga minamahal sa ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Hallelujah, pagbati rin po mga minamahal. Hallelujah sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa lahat ng mga minamahal. Hallelujah, Bagoon Mano Datihan, mga minamahal. Hallelujah sa lahat po mga minamahal natin mga live discuss viewers, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang umaga po mga minamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah po rin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi mo po karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, magpahayag, mga minamahal, hallelujah, ng kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, dahil po mga minamahal, nung araw, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal. Hallelujah, napagkagulo po, mga minamahal, hallelujah, ng aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, ang bisyo po, mga minamahal din sa kalalakian, mga minamahal, hallelujah, at ay taglay ko po, mga minamahal, hallelujah, ako po, mga minamahal, hallelujah, ay umiinom ng alak, mga minamahal, hallelujah, ako po yung naninigarilyo, mga minamahal, hallelujah, ako rin po, mga minamahal, hallelujah, ay gumagamit ng marijuana, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, sari-sari mga barkada, mga minamahal, ang aking nakasama, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal na ako rin po ay napasama, mga minamahal sa isang samahan, mga minamahal sa isang fraternity, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, may mga ginagawa po kami, mga minamahal, hindi nakalulugod, mga minamahal, hallelujah, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, lalo na po, mga minamahal, sa mga may bagong pasok, mga minamahal, nung ako ay nakapasok, hallelujah, sa samang ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, may posisyon po ako, mga minamahal, sa isang samahan na yan, mga minamahal, hallelujah, pumapalo po ako, mga minamahal, ng 2 beses, mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal. Hallelujah, at hindi lamang po yan, mga minamahal, hallelujah, ako rin po, mga minamahal, hallelujah, ay grabe, mga minamahal, hallelujah, sa aking pag-inom ng alak, mga minamahal. Hallelujah, dumating mga minamahal sa punto, mga minamahal, hallelujah, na sa grabe aking pag-inom, mga minamahal, hallelujah, nagkasugat-sugat po, nagkaroon po, mga minamahal, hallelujah, na hallelujah, nagkasugat-sugat mo yung lamang loob ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ay nagsusuka ng dugo, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, yung aking sinusukan po sa mga kumakain, mga minamahal, yung aking sinusukang dugo, mga minamahal, yung aking dinudura, mga minamahal, may matigas na po yan, mga minamahal. Dahil grabe po, mga minamahal, ako uminom nung araw, mga minamahal. Iinom kami ng gabi, mga minamahal, hallelujah, paggising ko sa umaga, mga minamahal, parang hindi pa ako natulog, grabe pa ang aking kalasingan, mga minamahal, subalit nandyan na ang aking mga barkada, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, dumating nga sa punto na, hallelujah, nagsusuka na po ako ng dugo, mga minamahal, hallelujah. Nandyan mga minamahal, aking naalala ang gawaing ito, mga minamahal. Hallelujah, nung mga minamahal, dahil nung bata pa po ako, mga minamahal, hallelujah, isinama po na po ako ng aking bayaw, mga minamahal, sa dako ng linggayon, mga minamahal. Na nung araw, mga minamahal, hallelujah, iba yung aking naramdaman nung ako ay, mga minamahal, unang araw, mga minamahal, na ako isinama, mga minamahal, sa gawaing ito, mga minamahal, nakaramdam ako ng kasiyahan, nakita ko, mga minamahal, ang mga bata, mga minamahal, children's choir, mga minamahal, puro nakaputi, ang mga, hallelujah, ang mga kapatiran nakaputi, mga minamahal, hallelujah, parang maminamahal, sabi ko, maminamahal, kakaiba ang gawaing ito, minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, naging, hallelujah, nagkaroon po ako, maminamahal, nung bata po ako, nagkaroon po ako, maminamahal, hallelujah, yung hindi maipaliwanag, mga minamahal, sa aking puso't isipan, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, sabi ko nga, mga minamahal, sa aking pagdura ng dugo, naalala ko ang gawaing ito, mga minamahal, hallelujah, imbis, mga minamahal, di mo po minamahal, hallelujah, ang aking mga magulang, mga bilang magulang, mga minamahal, hallelujah, pina-check up po ako, mga minamahal, sa doktor, mga minamahal, at ang sabi ng doktor, mga minamahal, na sugat na po, minamahal, yung lamang loob ko dahil sa pag-inom ko ng alak na walang laman ang tiyan, mga minamahal, hallelujah. Sa madaling sabi, niresitahan po kami ng gamot, mga minamahal, subalit ang gamot na yan, mga minamahal, hindi ko po ininom, mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawaing ito, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos, may mga kapatid na po ako na nauna na naglilingkod sa gawaing ito, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mga minamadalin niyo ako sa pastoral, mga upang ako ay ilihan sa mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung ako ay nilihan sa mga minamahal, hallelujah, dumaan yung araw, mga minamahal, yung linggo, mga minamahal, hindi ko namalayan, mga minamahal, yung aking pagsusukat ng dugo, mga minamahal, na may matigas na, mga minamahal, unti-unting pinagaling, mga minamahal, ng ating dakilang Amen, praise the Lord, hallelujah. Na walang gamot na ginamit, mga minamahal, sa unat pananalangin lang, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah. Sa kapasawayan, mga minamahal, hallelujah, nandyan pa, mga minamahal, hanggang ako ay nakapag-asawa, mga minamahal, nandyan uli, mga minamahal.
walang kapayapaan, mga minamahal, sa puso't isipan. Yung aking tahanan, napakagulo, mga minamahal. Hallelujah, nandyan pa rin ang aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, na lagi naming sinasabi, mga minamahal, dadalo na kami, mga minamahal. Nandiyan ang aming plano, mga minamahal, subalit hindi nangyayari, mga minamahal. Walang kapayapaan sa puso't isipan. Lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa, imbis na pambili ng gatas ng aking mga anak, mga minamahal, imbis na pambili ng aming pamumuhay. Hallelujah, ibinambibili ko pa ng aking bisyo, mga minamahal. Dumating sa punto, mga minamahal, hallelujah, na sa grabe ng aming pag-aaway, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, mga minamahal, isinabi niya, mga minamahal, ang kanyang liig, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, lubos ang aking pagpupuri at pagpapasalamat, mga minamahal, dahil hallelujah, nung wala pa kami sa paglilingkod na ito, mga minamahal, marami rin ang aking nakaaway, mga minamahal, nandyan pa, mga minamahal, pinagbantaan ang aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, sa pagbiti ng aking mahal na asawa, sa pagbanta ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, lubos ang aming pagpupuri at pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil lahat ng bagay na yan, mga minamahal, hindi pinahintulutan na mahal na Panginoon, mga minamahal. Tatawagin pala kami, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan, mga minamahal, ginagamit bilang isang mga awit, mga minamahal. Bilang mga ngaral na tumatay sa banal na pulpito, hindi man ako karapat dapat, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal, hallelujah, nandyan ang grabing hirap pa, mga minamahal, ng aming buhay, mga minamahal. Hallelujah, utang dito, mga minamahal. Subalit nung kami baguhan, nung kami magkakilala sa gawain ito, mga minamahal, hallelujah, narinig namin, mga minamahal, ang pagbibigay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, 4 ang aking anak, mga napakaliit ng sahod dito sa atin, mga minamahal, napakataas ng ang mga bilihin, kulang, mga minamahal, kung madaling sabi, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sumunod kami sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking tahanan dati, mga minamahal, hallelujah, lupa pa lamang po yung sa loob, mga minamahal, tinirahan na po namin yan, inaanay pati ang aming mga gamit, mga minamahal, kunting hangin lamang, mga minamahal, sa tuwing tagulan, mga minamahal, papasok yung tubig, mga minamahal. Subalit totoo ang Diyos, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ay siyang susi ng Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po, dumating pa sa punto, mga minamahal, hallelujah, nasabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, wala na tayong pambili sa susunod ng ating kakainin, wala na tayong budget, mga minamahal, subalit hindi ko yan pinakinggan, mga minamahal, bagkus sinunod ko, mga minamahal, kung ano, mga minamahal, yung desire ng aking puso, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi namin namalayan, mga minamahal, unti-unti na pala kami pinagpapala ng buhay na Diyos. Amen, praise the Lord. Ang aking tahanan na napakaliit, mga minamahal, nung kami, mga minamahal, nakasunod sa bahagi pong ito, yung aking tahanan, mga minamahal. Hallelujah, na lupa yung loob, mga minamahal, ngayon ginawang 2 grados ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi ko sukat akalain, mga minamahal. Grabe ang aking kagalakan, mga minamahal. Nung kami baguhan, mga minamahal. Alam niyo po, sa tuwing kami ay uuwi, mga minamahal. Nakikita ko, kung ako ay uuwi galing trabaho, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal. Nakikita ko ang aking tahanan, itinataas ko ang aking kamay, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung hindi pa kita nakilala, siguro wala pa yung tahanan niyo, wala pa yung mga pagpapala na dumating sa aking buhay. Sabi kong ganun, mga minamahal. Hallelujah, magindi po, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal. Hallelujah, high school graduate lamang ako, mga minamahal. Hallelujah. Hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal. Hallelujah. Hindi gaano matalino ang aking sarili, mga minamahal. Sabalit, mga minamahal, totoo, mga minamahal, kapag ang Diyos ang nagbigay ng karunungan, mga minamahal. Sabi ko, mga minamahal, hallelujah, ako po ay nagbabantay ng isang pwesto, mga minamahal, hallelujah, ng aking, sa ate po ng aking beloved wife, mga minamahal, hindi ko kaya ito, sabi kong ganoon, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, yung binabantayan ko na pwesto, mga minamahal, ganoon din pala ang ipagkakaloob na negosyo ng mga minamahal ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi pa napatayo yung negosyo na yan, mga minamahal. Hallelujah, nasa isip na namin kaagad, mga minamahal, yung una, yung first fruit na tubo, mga minamahal, ibibigay namin lahat yan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi pa nagbubuka
hinugas ang aming pwesto, nag-aayos pa lamang kami, bagamat may stock na mga minamahal, mayroon nang bumibili, dagsa nang bumibili mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah, hindi po mga Praise the Lord. Amen. Hallelujah, sa karamdaman ng aking mahal na asawa, mga minamahal, grabing hirap mga minamahal, mahigit 1 taon mga minamahal, yung karamdaman mga minamahal ng aking beloved wife mga minamahal, hirap yan humiga, hirap yan bumangon, ultimo maligo, hindi yan makaligo mga minamahal. Hallelujah, lalong-lalo sa pagbihis ng kanyang damit mga minamahal, binibihisan pa yan mga minamahal. Subalit mga minamahal, hallelujah, hindi kami mga minamahal nagpatalo sa gawan ng kaaway, hindi kami nagpatalo sa pagsubok mga minamahal. Bagamat pina-check up ko ang aking mahal na asawa, sabi ng doktor, hindi ko maintindihan ang iyong sakit mga minamahal. Inulit pa ulit namin yan, sabi ng doktor, hindi ko maintindihan ang iyong sakit, hindi ko malaman, sabi ganoon mga minamahal. Kaya mga minamahal, hallelujah, nagpa-check up kami para alam po namin mga minamahal ang aming ipanalangin sa mahal na Panginoong Isus mga minamahal. Hallelujah, umasa kami sa mahal na Panginoong Isus na walang gamot na ginagamit mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dumating pa nga po yung time mga minamahal na sabi ng labos mga minamahal, hallelujah, ng aking mahal na asawa mga minamahal, hallelujah. Sisisihin daw ako mga minamahal kapag may nangyari sa aking mahal na asawa, mayroon naman kayong pera, bakit hindi mo ipagamot ang iyong mahal na asawa mga minamahal? Subalit tinayuan namin ang pananampalataya mga minamahal. Tinayuan namin mga minamahal ang Diyos na aking nakilala sa ministeryo, siya ang ating dakilang manggagamot mga minamahal. Amen. Dumating yung mahigit 1 taon mga minamahal, hindi namin namalayan yung aking mahal na asawa na hirap na parang robot ko. Hallelujah. Maglakad mga minamahal ngayon, mga minamahal, pinagaling ng lubusan ng ating Amen. Praise the Lord. Hallelujah, maging din po mga minamahal, nung araw mga minamahal, wala pa po ko sa paglilingkod na ito, nagpa-opera ako ng cyst sa kamay mga minamahal. Nung kami baguhan mga minamahal, may 1 taon na namin, kung hindi ako nagkakamali, tinubuan uli ako ng hallelujah, ng cyst sa kadaliri, mga misa, kamay uli mga minamahal, subalit kwere na ako mga minamahal. Hallelujah, ini-schedule ko yung pagpapa-opera mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa patuloy na pagdalo mga minamahal ng 3 times mga minamahal a week mga minamahal, hindi ko namalayan yung aking cyst na ini-schedule ko yung pagpapa-opera mga minamahal. Tinunaw ng mahal na Panginoon mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos mga minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba mga minamahal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Elder G.R. Serapica sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang ating paglilingkod ay hindi suntok sa buwan mga minamahal. Tunay na ang paglilingkod mga minamahal ay talagang pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, as the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, beloved Adults Choir. Praise the Lord, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ikaw ang aking kalakasan, hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan, hindi makita, sa puso ko ay may ligaya, pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Hesus. Ikaw ay sambahin at lumikha ng bagong awit. Sa'yo ay sambihin, hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. At lumikha ng bagong awit, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ikaw ay sambahin at lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Amen. Praise the Lord. Dakilang Ama sa aming mga buhay. Praise the Lord. Ikaw ay sambahin at lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw ay sambahin, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. buhay ko, Ama. Ikaw ay sambahin, lumikha ng awit, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ikaw ay sambahin at lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Talagang tunay mga minamahal, napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved brother Salvador Pukis. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagluwalhati ay pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord! Will Estrada ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved brethren, at isang mapagpalang tanghali na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan po sa aking buhay. Andyan po, dati-rati din po na ako po'y dumadalo sa ibang gawain. Subalit, andyan po na wala pong katugunan ng aking mga pananalangin. Andyan po ang aming mga karamdaman. Andyan po na isa pong kapatiran talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y may karamdamang diabetes. Siya po'y bedridden na po ng matagal na panahon. Nandiyan din po na dinadala po namin siya sa kung saang doktor, sa mga espesyalista. Subalit walang kagalingan po. At pasamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Halos wala na po pag-asa ang aking beloved nanay. Andyan po, butot-bulat na po ang kanyang pangangatawan. Subalit kay buti po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nandyan po na naabot po ng ating mahal na Panginoong Jesus ang kanyang kamay, ang aking buong sambahayan. Ganun din po na ang aking beloved nanay, isa pong kapatiran talaga po na naalala po na aking beloved tatay na ito po'y pinasundo. Andyan po na talaga pong nakita niya po kung gaano po hirap na hirap po ang aking beloved nanay sa kanyang karamdaman. Talaga pong kung tutusin po, wala na pong pag-asa ang aking beloved nanay. Andyan po na sa paglay hands lang po at sa unang panalangin at pagluhod ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikan po ang mga manggagawa. Andyan po ang aking beloved nanay na hindi kumakain, hindi umiinom, inaalalayan po namin. Andyan po na pinalakas po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Kaya po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan po dati-rati na hindi po siya makainom ng tubig, suwalit nang andyan po nung paglay hands lang po ng ating beloved pastor. Andyan po talaga pong ito po nakaupos po ng isang basong tubig, kaya andyan po na bagamat nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan po na sa 2 taon din po siyang nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mga habang panahon. Andyan po nung ito po ako'y dalaga, mag-aasawa at magkaanak. Andyan po na talaga pong pinahirapan po ako ng sakit yan. Ang sakit na yan talaga pong nauubos po ang kinikita ng aking beloved husband sa pagpapagamot lang po sa aking karamdaman noon po nang hindi pa po kami nakakilala dito. Subalit andyan po nang ako rin po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking karamdamang asma, andyan po sa kanyang kahabagan, ako po'y pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Isus. Hallelujah! Andyan po sa pagsusumamo lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Tunay nga po ang aking karamdaman, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po yung pananakit ng aking tiyan. At andyan po na mahabang panahon din po yan na ako'y pinahihirapan. Halos hindi po ako natutulog sa buong magdamag nung araw pong yun. Wala pa po ang aking beloved husband. Kasama ko lang po ang aking mga beloved na anak.
hindi po nila alam kung paano po ang gagawin sa akin. Subalit, nandiyan kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Yung mga gamot na aking ginagamit na talaga pong matataas na miligram na po yan. Subalit ito'y walang kagalingan po sa aking physical na pangangatawan. Nang ako lang po talagang patuloy na dumaludit po sa banal na gawain sa kanyang kahabagan sa pagsusubabo. Andyan din po na ang aking pananakit ng tiyan. Andyan po lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po ako po nagpupuri, nagpapasalamat. Ganon din po sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya. Ganon din po sa mga pagpapalang pinakmaliit hanggang sa pinakmalaki. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na andyan po yung mga kalakasan, kalusugan. Ganon din po sa aking buong sambahayan. Patuloy po kami pinag-iingatan. Bagamat andyan po may mga pagsubok po. Subalit hindi po kami tumitigil na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus at patuloy na pinangahawakan sa ating paglilingkod. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala niya. Ganon din po sa aming mga pangangailangan sa pag-provide po ng ating mahal na Panginoong Sus na patuloy kaming nakakadalo sa banal na gawain. Salamat, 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 mahal na Panginoon. Salamat, hanggang dito na lamang po. Ito po ang aking papurit po sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Praise Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Salvador Pukis at sundan po siya ng ating beloved Sister Emelda Bigaong. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati, pagsamba at pagluluwalhati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. At dobring pagalang sa ating inagalang na Pastor Gerd Estrada Almeida at sa di malilimutan turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. At pagbati sa ating mga minamahal na mga gawa sa ating preacher, elder at sa ating mga kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na tunay po mga inamahal. Ako po ay dahil ako ay nakadalo mga tunay po mga inamahal. Ako ay makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Tunay po aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal po isang aking anak po na panganay po mga inamal. Siya po yung anak po mga inamal na maluhati. Andiyan po mga inamal pinag-ingatan sa kanyang panganak mga inamal. Tunay po napakabait ng ating pinakamamahal na praise the Lord. Hallelujah. At tunay po mga inamal, andiyan din po mga inamal. Ako po pinapasalamat sa ating pinakamamahal. Tunay po mga andiyan po mga pagsubok sa aming buhay. Andiyan po mga minamahal. Hallelujah. Andiyan po ang mga karamdaman po dumarating sa aming buhay, ngunit andyan po mga inamal. Kami lang po yung umaasa sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Tunay po mga inamal sa unang panalangin pagluhod ng ating ginagalang Pastor Will Estrada. Tunay po pinapagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Andiyan po mga inamal, nung wala pa ako sa gawain ito mga minamahal. Andiyan po ang aking mga bisyo, pag-inom ng alaw, pagsugal, pagtaya ng waiting po mga inamal. Tunay po mga inamal. Andiyan din ang aking karamdaman, panakit ng dibdib, panakit ng mata, pasma po mga inamal. Tunay po mga minamahal. Isang araw lang po mga inamal, napakinggan ko ang programa ng Jesus Miracle Hour sa radio po mga inamal. Akin po yung sinubaybayan mula sa umpisa hanggang sa pagtapusan mga minamahal. Tunay po mga inamal, sa ating mga pangaral natin minamahal na manggawa. Huwag lamang kayo makontento sa pakinig ng inyong radyo. Kayo dumala, kayo po lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal. Tunay po mga inamal. Ako po dumalo po dito mga minamahal November 2019 po mga inamal. Hallelujah. Tunay po mga inamahal.
aking po tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na pisang aking karamdaman na pananakin dibdib po, tunay po minamahal, tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal na pisang. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din sa aking mga bisyo po mga inamahal, tunay po mga inamahal, ang pag-inom ng alak, patayan ng waiting po mga inamahal. Lahat ng aking mga bisyo po mga inamahal, tunay po, ako po'y binago ng ating pinakamamahal na pisang. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan po mga inamahal, aking karamdaman, at karam din po ng nakaramdaman ng hallelujah, allergy ang aking mata po mga inamahal, tunay po, hallelujah. Andyan po mga inamahal, namaga po ang aking mata mga minapal. Andyan po ako yung humingi ng backup prayer dito mga inamahal, tunay po mga inamahal. Hallelujah, sa aking pupupuri at hallelujah. Nagsisisi mga minatunay po sa naging nagawang kasarap ko kulang, hallelujah. Tunay po, hallelujah. Sa unang panalangin natin, ginagalang Pastor Roger Estrada Almeida, ito na po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa akin din mga apo din po mga inatunay po mga inamal. Bagamaan dyan po, may karamdaman po mga inamal, tunay po mga inamal. Kami pinagsisisi, nagpupuri sa ating pinakamamahal. Tunay po mga inamal, sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. At sa aking mahal din na asawa po, tunay po mga inamal. Andyan po mga inamal, hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga inamal, siya po nagpaboris sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal, tunay po mga inamal, siya po may karamdaman na anemic po mga inamal, tunay po siya po pinagaling din ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal po sa aking patrabaho mga amin. Andyan din po ang kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal. Andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal. Tunay po mga inamal sa aking anak din po mga inamal. Tunay po yun na nagkakamada kami po ng halbak po mga inamal. Nadampot niya yung halbak. Mayroon pong ahas po mga inamal. Tunay po mga inamal. Siya rin po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Ang lahat ng kapurihan para salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Salvador Puki sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na yan ang talagang tunay na prueba at ebidensya na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at bago po tayo dumagos sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po muna ay tumayo at habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's keep about Jesus more and more. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at atin pong samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of Matthew chapter 5 verse 5.
Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord for the book of 1 Corinthians chapter 16 verse 14. Let all your things be done with love. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. The castle are lowing, the baby awakes, but little Lord Jesus no crying he makes. I love you, Lord Jesus. Look down from the sky and stay by my side until morning is high. Be near me, Lord Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ask you to stay close by me forever and love me, I pray. Bless all the dear children in your tender care and feed us for heaven to live with your care. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Be near me, Lord Jesus. I ask you to stay by me forever and love me, I pray. Bless all the dear children in your tender care and feed us for heaven to live with you there. And feed us for heaven to live with you there. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Palakpakan po ulit natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. And remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist pastor Weldes Estrada Almeida and our assistant pastor Lina C. Almeida. Greetings sa beloved children. Hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, sa kanila pong mahal anak. Kay Ate Beinstein, hallelujah, mag-isa ni beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mangyari lamang po minamahal, bago tayo magpatuloy minamahal, paalala lamang po at sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, nabigyan po ng solicitation letter po minamahal. Mangyari lamang po minamahal, pakibigay na raw po sa beloved sisters information po minamahal. God bless po. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na tayo manamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Imelda Begaong. At sundan po sila ng ating beloved Youth and Singles Choir. Maganda po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating pinamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpupurit na bumabati sa inyo ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat.
Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng biyaya, pagpapala na aming nakamtan, magmula ng aming nakilala ang ating gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po ang aming pamilya ay napakagulo at bago kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, napakagulo po ang aming buhay. Ang dahilan po sa ang aking beloved husband ay talamak sa kanyang bisyo na pag-iinom po ng alak. Dati-rati po, muntik na pong mawasak ang aming pamilya, ngunit hindi yan niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung natagpuan namin ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa kami po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan ng aking karamdaman na dati-rati po, ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na ang akala ko po noon ay katapusan na ng aking buhay. Ang aking mga anak, akala ko po hindi ko na po yan maaalagaan, mapapalaki. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ginawa lang namin ay dumalo-dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpuri at humingi ng tawad sa Kanya at kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya po ay may allergy sa buong katawan at ang kanyang mga daliri sa kamay, nagkakadikit-dikit na po sa mga sugat niya po sa kamay at sa kanyang paa at muntik na po siyang hindi na makapag-aral. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay nabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na bunso, grabe ang kanyang hika. Mga ganitong panahon po ay siya po na sigurado na po yan, nilalagnat na po siya, inuubo. At halos hindi siya makahinga. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, pinagaling na rin po siya ng lubusan ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Baging sa aking anak na panganay po, siya po ay nadisgrasya noong 1 taon po. Grabe ang nangyari sa kanyang pagkakadisgrasya dahil nawalan po siya ng malay, tumalisik sa kalsada, nabundol po siya ng jeep, na siya po ay nagmumotor, papunta po siya sa kanyang trabaho. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nung in-x-ray po siya po ay walang fracture, may sugat lang sa kanyang paa, ngunit ngayon ay pinagaling na rin ng lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng pagpala na aming nakamtan sa buong taon na ito na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala, pag-iingat sa aking mga anak, sa aming buong pamilya. Maraming salamat sa lahat Right, amen. ng biyaya at pagpapala na pinagkakaloob po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na balakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Imelda Bigaong sa pinagpalang buhay na patotoo yan. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Imagine, breast cancer ba na mahal? Hallelujah. Talagang nakakita na rin po kung talagang ngunit grabe talaga minamahal. Grabing hirap ng karamdaman na yan. Hallelujah. Dahil meron po kaming malapit na loved ones minamahal na ganyan din sa sitwasyon minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil kitang-kita natin ang preba at ebidensya, lalo na sa ating beloved viewers. Tingnan niyo minamahal, ganyang kabuti ang aming Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya kayo mga beloved viewers, dumalo na po kayo sa malapit sa inyo na gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade upang lubos po kayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Hallelujah.
Di ko man makita kaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap na. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin ang dadalhin natin, beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Soaring angels fill the sound, bow to babe on bended knee, the Savior of humanity. He shall reign forevermore. Come and see what God has done. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. The story of amazing love. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Of the world given for us. No Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, He shall reign forevermore. No end, no end. Come and see what God has done. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. No end, no Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, the hallelujah. story of amazing love, the light of the world, given for us. No Son of God, Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, He shall reign forevermore. No end, no end. Come and see what God has done. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. No Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. the story of
Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy na napakabuti ng ating dakilang Diyos. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa mga pagbabahagi ng buhay na pagto. Muli, pinapaalala muli, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na nabigyan po ng solicitation letter po, minamahal. At atin na pong ibigyan, minamahal, sa ating beloved sisters information po. God bless po, minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister, Susan Nodado. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal at ginagalang na kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating beloved preacher, workers, beloved brethren, at sa mga bisita po, at sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid, magandang tanghali po sa ating pong lahat ng minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tanghaling ito upang dakirain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasave noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po, minamahal, nung nabubuhay pa siya, minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanyang pagpunta po dito sa ating gawain, minamahal. Dahil po, hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, minamahal, sumama ka upang ikay pagpalain, sabi palagi. Yun ang palaging sambit ng kanyang labi, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle, minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain, minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na pagkaganitong buwan, minamahal, buwan po ng December noon, minamahal, andyan yung mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Right, amen. Na noon, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng Praise ating the Lord. pinakamahal na Hallelujah. Panginoon, Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, buwan po ng December doon noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Andyan na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Andyan, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal,
ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng Praise ating the Lord. pinakamahal na Hallelujah, Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan Praise the ng gabi Lord. na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na napakainit po, minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa buong taon na aming physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa pagpapalang physical, pinansyal, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang hindi po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Galdas po sa ating balang kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabing mag-ingat, grabing proteksyon, minamahal. Hallelujah. Nandiyan, minamahal, talagang sa ating patuloy na paglilingkod. Nandiyan tayo, minamahal. Hindi lang natin nakikita, minamahal. Yan ang hindi natin mabayad-bayaran na kabutihan ng Diyos. Lalo kung magbabayad, magsisoldo ka minamahal ng bodyguard, napakamahal niya, minamahal. Ngunit tayo, minamahal, grabing pagkapala. Meron tayong mga bodyguard na binibigyan ng Diyos, ang anghel ng mga mamahal na Panginoon. Palakpakan po natin bilang mamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan, iniingatan tayo, minamahal, pinapalibutan maging ating mga tahanan, minamahal. Kaya mga Kristiyano, minamahal, nandun, minamahal, iniiwan yung kanilang tahanan. Minsan, naiwanan pambukas, hinahayaan nila, minamahal. Ngunit minamahal, talaga nandun pinoprotektahan, nandun na nagbabantay, minamahal, hallelujah. Talagang ganyan mag-ingat ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Ganyan kabuti, ganyan tayo kapalad, minamahal, hallelujah, na naglilingkod sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine, ligaw na bala at maging yung pag-hold up, minamahal, ng sasakyan ng 155, minamahal, talagang totodasin ka dyan, minamahal, kapag hindi ka naglingkod sa dakilang Diyos. Napakahirap na sitwasyon. Ngunit tayo mapalad nga sa lahat ng mapalad. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid. Ang huli na po magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved sister Susan Nodado. Amen, praise the Lord. At maganda na rin po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluhati, pagdadakila, pagsamba po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen, praise the Lord. At aking pinapaabot din po ang dobling paggalang po sa ating minamahal na magulang, sa ating mahal na Panginoon na ating beloved Honorable Pastor Luis Estrada Almeida. Na hindi natin malilimutan ang mga turo-aral nila po, panalang ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, bagi sa kanilang beloved children, family Almeida po, mga minamahal, sa ating beloved preachers, sa ating beloved workers, sa inyong mga kapatid, isang mapagpalang tanghali pong lahat po sa ating praise the Lord. Pinupuri, pinapasalamatan ko at aking dakilang Diyos na buhay sa aming buhay, mahal na andiyan po mga minamahal, pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Meron po akong karamdaman po dati po mga minamahal, nariuma po mga minamahal, maging po ang aking dysmenorrhea po mga minamahal, maging aking anemic mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, ang aking mga karamdaman niya ay nagpahirap po sa akin mga minamahal. Nandiyan po nga, nandiyan po yung mga gamot ng aking mga iniinom o mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, sa gawain lang po dito mga minamahal, ayan, ay pinagalin ang aking karamdaman mga yan. Praise the Lord. Kaya lang po siya nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 1907, aking nakilalang ating dakilang Diyos na buhay dito po mga minamahal sa pamamagitan po pag-share po sa akin ng walbugan aking beloved bayaw. Mga minamahal din sila po ang nauna po sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise ka sa kanya pag-share po sa akin ng Word of God, mga minamahal. Dahil nung aking kabataan lang po, mga minamahal, iba-iba ang sekta ang aking dinadaluhan noon. Wala, kumbaga walang paglilingkod, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, dahil aking sinubukang gawain ito, mga minamahal. Dati po mga minamahal, dahil sa ang gawain ito noon, ang aking dinaluhan sa dako ng dagupan pa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, 1997 po yun that time, mga minabali, senior high school lang po ako noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil
Ang aking unang pagdalo po mga minamahal sa gawain ito mga minamahal, bungad lamang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, iba ang aking naranda sa aking sarili mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, aking nabutan po mga kapaan magpuri ang mga kapatiran dito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, halil bilang baguhan, dinala po kami sa harapan mga minamahal para patanggapin at sa ating pinakamamahal ang Panginoon Jesus. Diyan po mga minamahal, sinundan ko po yan mga minamahal yung ang kanilang sinasabi mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi ako agad na pabautismo mga minamahal dahil aking inuusurba pong gawain ito mga minamahal dahil meron po akong ibang dati akong dinadalawan po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi ko, doon nga po mga minamahal, bakit lagi na akong dumadalaw dito mga minamahal? Parang ayaw ko na doon sa akin mga dinadalawan dati mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal. Nandiyan po pala paghipon na malapang sa aking puso mga minamahal sa pagdalo dito mga minamahal. Hindi ko pa rin agad tinamgat ang bautismo sa tubig mga minamahal dahil sa aking pag-observe po maraming bawal mga minamahal. Hindi no, ang dating aking ginagawa ay na dati sa aking dinadala ay pwede ko aking gawin mga minamahal sa aking sarili mga minamahal. Nandiyan mga kalayawan sa akin mga minamahal. Nandiyan mga barkada mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Doon nga mga minamahal na akin natakot na lang po ako mga minamahal way back 2000 mga minamahal na meron pong kung maalala niyo mga minamahal may mahuhuloy sa ating planeta mga minamahal na asteroid po mga minamahal. Bilang tao, nandiyan po aking takot mga minamahal dahil po sa bawat pangangaral po dito mga minamahal, dalawa ang mapupuntahan ng tao mga minamahal, impyerno at langit lang po mga minamahal. Doon nga mga minamahal, dahil sabi po baka maguna na ang mundo mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, praise God, bilang tao ang aking takot, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Dalawa po kami ng aking ate mga minamahal. Sabi ko sa kanya, ay pabautismo baka pa tayo ay mapunta sa impyerno mga minamahal. Doon nga mga minamahal lang natanggap ko ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po ang kaigabay ang aking naramdaman sa aking sarili. Alam niyo mo na parang naliwanagan ang aking isip mga minamahal. Doon nga po mga minamahal ang dito para makapangyarihan ng gawain ito mga minamahal. Doon nga po mga sa aking patuloy na pagdalo po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Yun po, nandiyan po na aking naunawaan kung paano maglingkod sa gawain ito, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Ito nga po mga minamahal sa aking patuloy na pagdalo. Praise God, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal sa dahil po nandiyan po kasama aking bilabod hipag sa pagdalo po sa dako ang amoranto mga minamahal. Dahil natapos ang overnight prayer po mga minamahal sa ayong pag-uwi mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ang aming sinasakyan na di po mga minamahal, napakabilis po niya mga minamahal sa kanya pag-drive mga minamahal. Nandiyan po mga lagi po nang lumuluso mga minamahal, kami ay nakakapag-review mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, munti na po kami madisgrasya mga minamahal, munti namin mabundol po yung kotse na sa aming harapan mga minamahal. Sa pagsambi po ng mga hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Nandiyan po yung pag-ingat ng ating dakilang Diyos sa buhay. Praise the Lord, hallelujah. Bagindi po mga minamahal, galing po kami ng Bible study ng aking beloved kapatid, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi po din po mga minamahal, sinunto po kami ng aming mahal na ama, mga minamahal, dahil pagdyat lang po namin ay sinakyan mga minamahal, ang driver po ng aming mahal na ama. Nandiyan po mga minamahal sa aming malapit na po doon sa barangay po namin na paliko na po mga minamahal sa paloob po mga minamahal. Nandiyan po mga napakabilis na isang sasakyan po mga minamahal, na motor po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pagliko mga minamahal. Talaga maaabutan kami mga minamahal. Ang matatama na ay yung sa kabilang na side po na gulong po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, andyan po yung pagsabi po namin ng hallelujah in Jesus name, talumbis po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nakalis po yung tricycle po mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos. Nandiyan ang pag-iinga bawat isa sa ating mga minamahal. Pinupuri din ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galing po ako ng trabaho dahil mga minamahal. Nandiyan po dahil sa kakulangan din po mga minamahal sa pinansyal, mga minamahal, kami na lang po ay nagtitipid ng aking beloved ate. Kami na lang po ay naglakad mula bayan hanggang sa aming barangay po mga minamahal. Sa aming paglalakad po mga minamahal, nandiyan po ng pagsisya ng word bawat isa sa aming mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil sa aming lugar po mga minamahal, yearly po dyan mga minamahal, may kinukuha po mga minamahal, minamamatay mga minamahal, na aksidente po dyan mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, nandiyan po na sa aming paglalakad po mga minamahal, may isang single po mga minamahal na napakabilis ang kanyang takbo mga minamahal.
Tuloy nga po mga minamahal, praise God, hallelujah, nakita ko yung aso sa gilid po mga minamahal. Nandiyan po parang hindi mapapakali mga minamahal. Yung pala inaabang nga pala yung motor po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Siya pala ay tatawid mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung malapit na po yung motor po mga minamahal doon sa kalapitan po sa amin, mga minamahal. Nandiyan po mga tumawid po yung aso, mga minamahal. Siyempre po, yung aso natamaan po, nasagasaan po mga minamahal. Bali, natamaan po sa may side ng likod niya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa aming pagsabi ng hallelujah, praise the Lord, napakalakas ang naming review pa mga minamahal dahil nadisgrasya pa mga minamahal, yung tao mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung tao po mga minamahal ay talaga po nagbaliktad po siya mga minamahal. Nakahelmet po siya. Nandiyan po pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Alam niyo mga minamahal, yung tao po ni Galos, wala po sa kanya mga minamahal. Alam niyo pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal sa aming pagsabi dahil napakalakas ang aming sambi mga minamahal dahil naapo kami dun sa tao na yun mga minamahal. Subali, siya ay pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Hindi ko din po yung aso mga minamahal. Alam niyo yung aso, grabe ang tingin po sa amin mga minamahal, lumilisi ang kanyang mga mata, mga minamahal. Nagre-review po kami uli, mga minamahal, dahil may sumalib doon pala doon sa aso na yun, mga minamahal, para yung tao ay mamatay po, mga minamahal. Siya po ay ginamit ng kaaway, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng dakilang Diyos na buhay. Nandiyan po kami, mga minamahal. Yung tao na yun ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri ko din po, pinapasalamatan ating pinakamamahal, Panginoon Isus. Andiyan po mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Right, amen. Bakit ko po lagi po sinasabi ito mga minamahal? Dahil totoo po nga po mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Dahil sa amin naranasan sa aming buhay mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pagsunod po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kanilang pangangharap po mga minamahal. At tayo po isumuno po sa pagbibigay po mga minamahal, ang pagbibigay. Nandiyan po ang pagbibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po din po yung hindi mo inaasahan ng mga papapala, bibigay ng mahal na Panginoon Isus. Right. Tuloy nga po mga minamahal, na naranasan ko po yan mga minamahal. Dahil po mga minamahal, wala po kami sariling pangkabit ng kontador po mga minamahal, sariling kuryente po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, may ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Binigyan po kami ng pera mga minamahal para magpakabit ng sariling kontador. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Maging sa aming family business po, mga minamahal. Ni 5, wala akong binigay dyan ng ating mahal na Panginoon. May ginamit ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Kaya lubos sa kinupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Sa patuloy na kami aming magkakapatid, patuloy kami po ginagamit sa ating pinakamamahal, binang mga awit, baka hindi kami ko po karapat dapat po mga minamahal, mga aking beloved husband, tinawag sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit sa kanya, mga minamahal, bilang other square, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sino po kami mga minamahal para tawagin sa ating pinakamamahal bilang mga awit. Nandiyan po mga kahabagan ng ating dakilang Diyos, kami kinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa prayer po ng ating mga magulang, sa ating mahal na Panginoon. Praise God, nandiyan po na kanilang sasakripisyo po mga minamahal. Tinuruan po tayo paano tumayo po sa ating sarili po pamananampalataya sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Right, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga mapapalang physical, material, pinansyal, lagi sa lahat, sa papapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pagdadakila, ay pagsamba po ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Susan Odado, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah, ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. At tunay na minamahal, talagang hindi nagkamali ang ating beloved evangelist pastor sa pagtuturo ng mga bagay-bagay, lalo na kalanturo minamahal na sambitin lagi sa oras ng disgrasya o ng mga hindi inaasahan minamahal sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Talagang nandong karakaraka ang katugunan ng ating dakilang Diyos. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, ang pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, yan ay taas na pagpupuri sa dakilang Diyos, kapangyarihan at kaluwalhatian ay nauukol sa ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. At dyan na po nagtatapos ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ka. Purihin ka, Panginoong Jesus.
Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa iyong salita, o aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa, magpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa, magpupuri, di kami mapapagod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
The Bible says, the weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God, when you clap your hands, all you people. The foundation shake. The heavens hear your cry. Demons flee at the name of Jesus. Lift up your voice. Every mountain, every chain, every stronghold is coming down. You were awesome, God. You were mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. In this one thing, I am confident. You will fight for me. You are my defense. You're awesome, God. You are mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. And this one thing, I am confident. You will fight for me. You are mighty not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated. I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not back down, not back down. Take my case, take my crown. Shout for joy, the world goes down. I will not back up, not back down. Take my case, take my crown. Shout for joy, the world goes down. Take my case, take
for joy, till the walls fall, till the chains break, till every stronghold, every enemy is under your feet. Lift up your praise, yeah.
held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. Quiet, let's sing it once again. I love you, Lord. From the moment I will sing and all my life you have been faithful. Napakabuti na mahal na Panginoon, mga minamahal. And all my life you have been so Pagabot hindi tayo karapat dapat mahal, mga minamahal. with every breath that I am Papaling inibig tayo na mahal na Panginoon, mga sing minamahal. of the goodness of God. Hallelujah, hallelujah. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You were close like no other. Sama-sama natin. I have known you as a father. I've known you as a friend. Huwag natin sasayangin, mga minamahal, ang araw na ito, mga minamahal. Huwag natin sayangin na hindi maramdaman na maralamin din na Diyos. Ang Diyos ay mabuli. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Mahal kita. Hallelujah, hallelujah. Walang hanggan ang iyong biyaya. Hanggang kailan natin sasabihin sa mahal na Panginoon, mga minamahal? Hawak mo sa aking Hanggang kailan natin sasabitin na mahal natin ang Diyos, mga minamahal? pagmulan hanggang sa pag-ibig. Hanggang kailan natin sasabihin ang salitang mahal kita, mahal na Panginoon? Ang Diyos ay tapat, mga minamahal. Ika'y mabuti magpakailanman hanggang ako'y nabubuhay. Aawinin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig mo ang siyang gabay Nasa sa kalagitnaan natin, mga minamahal. Ang ating Panginoon Diyos, mga minamahal. sa gitna ng kadilingan. Titig sa bawat isa sa Ika'y atin. aking kaibigan. O Diyos, aking Kaibigan naman. sa lahat ng At bagay. ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa buhay. Ika'y mabuti magpakailanman hanggat ako'y nabubuhay. Aawitin ko
With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Ika'y tapat sa habang buhay. Napagagandang regalo na mahal na Panginoon. Ika'y mabuti magpagkat. Napagagandang regalo na mahal na Panginoon. Na araw na ito, Hanggang ako ay nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkat. Hanggang ako'y nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkat. Hanggang ako'y nabubuhay. Aawitin mo ang kabutihan ng Diyos. Hindi pa nagkakadarama mga minamahal. Huwag tayo papayag mga minamahal. Na hindi man lamang tumulong mga minamahal ang luha sa ating mga mata. Huwag tayo papayag mga With every breath that I take, oh, I will sing of the goodness of God. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggang ako'y nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Gabi po sa ating mga uwing mga minamahal. Hallelujah. Lahat ng masaya magsabing, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah.
Jesus, salamat po sa pagpapala mo. Sa biyayang naking natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, Lord. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalo sa aking laging mundo. Salamat ang dago ng iyong Kordero na bumundo sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Lord. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. Aking mahal, ikaw ang aking mahal, ang pag-ibig kong ikaw ay di nagmamali, kailanman ikaw ay aking mahal. Sa Jesus ay darating na, yes! Kapatid, handa ka naman, kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang Diyos. Sabihin natin sa iba, upang sila ay matanggahan, upang sila ay di maparusahan doon sa malaking hukuman. Sa Jesus ay darating na, yes, man! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang Diyos. Sabihin natin sa iba, upang sila ay magandaan, upang sila hindi maparusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, yes man, maglalakad sa gitong hanggan, sa sugat na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit hindi kang langit. Napakaganda, yes, my God, wow! Napakasaya, naglalakad sa gitong hanggan, doon sa sugat na hindi naluluma. Napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit hindi tayo langit. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay ang masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, yes man! Lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya, tunay na masaya, tunay na masaya. Yes man! Purihin po natin ang ginagawa. Glory, glory, glory to God. Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay lahat. Magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit bagong lahat mga minamahal, hallelujah, muli mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, dabaling paggalag, pagrespeto po mga minamahal sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved Pastor Weldy Sada Almeida, mga minamahal, ganoon din po sa pagbati rin po, mga minamahal, sa ating Assistant Pastor Lina si Almeida, sa ating beloved Lina si Almeida, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa mga baguhan o datihan, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live viewers, sa ating mga bisita, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, mapag-isang mapagpalang tanghali po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, purin po ang ating dakilang Diyos, lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord! Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal.
Dahil mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, mula po mga minamahal, nung tayo ay nilubog sa tubig, mga minamahal, hallelujah, at tayo iniahon, mga minamahal, hallelujah, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, nakilala natin ang katotohanan at ang katotohanan ang nagpalaya na sa atin, mga minamahal. Dahil nung araw, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, hallelujah, naturingan po tayong magnanakaw, mga minamahal. Hallelujah, dahil ang bahaging ito, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, ay siyang susi, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal. Na nandyan, mga minamahal, itinuro ng ating kagalang-galang mga pastor, Rosada Almeida, mga minamahal, hallelujah, ang tunay, mga minamahal, at pagsunod, mga minamahal, hallelujah, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, patungkol po sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, palakpakan po na natin, mga mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, mga minamahal, ayon sa Biblia, mga minamahal, si Apostol Pablo, mga minamahal na tinatawag, mga minamahal, hallelujah, na isang mangaral, mga minamahal, hallelujah, tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, sa kanyang pangaral, mga minamahal, nandyan mga minamahal, ang mga maraming tao, mga minamahal, ay nakikita, mga minamahal ni Apostol Pablo, na sila'y dinadaya ng kaaway. Lahat magsabi, praise the Lord. Kahit ano ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, mula po mga minamahal sa Malakias, mga minamahal, mula po sa Galacia, mga minamahal, hallelujah, sa sulat ni Apostol Pablo, ang kabanata po 6 at ang talata po ay 7, mga minamahal. Huwag kayong padaya, mga minamahal. Hallelujah. Yan po, mga minamahal, hallelujah. Ang mainit na pinangaral, mga minamahal ni Apostol Pablo, maging ang ating kagalang-galang, mahal na Pastor Rosada Almeida. Mga minamahal kong kapatid, huwag po kayong padaya, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil ang kaaway, mga minamahal, sadyang mandaraya sa lahat ng bagay, mga minamahal. Sadyang mandaraya, mga minamahal, sa lahat ng bagay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Nandyan, mga minamahal, ang kaaway, mga minamahal. Kapag nakita niya, mga minamahal, ang pagpapala sa iyo, mga minamahal, binibigyan kanya ng pagsubok, mga minamahal. Binibigyan kanya, mga minamahal, ng pagkakagastusan, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, kapag sinunod natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ang pagpapala, mga minamahal, ay tuloy-tuloy yan, mga minamahal. Tuloy-tuloy yan sa ating buhay hanggang tayo ay narito sa lupa. Dahil ang Diyos na ating nakilala, Diyos na mapagpala, mga minamahal. Diyos na siyang lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal. Hallelujah. Kaya mga minamahal, sabi nga mga minamahal, hallelujah, sa itinuro, mga minamahal ng ating ginagalang mga Pastor Rosada Almeida, na sa tuwing mga minamahal, tayo ay may pananambahan, mga minamahal. Ituro lagi ito, mga minamahal. Na lagi kong sinasabi, mga minamahal, kaya mayroon laging pagtuturo, mga minamahal, halos sa bahaging ito, mga minamahal, upang mga minamahal, ang gawa ng kaaway ay masawatan natin at masunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang. Yung nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, mga minamahal, ang kabanata 28 at ang talata 20, mga minamahal, ito pong sinasabi, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi naman ng Panginoon, ituro daw natin, mga minamahal, hallelujah, ang lahat ng bagay na iniutos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kapag siya'y bumalik na sa langit, mga minamahal, hanggang dumating, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, sino ang pinagsasabihan dito, mga minamahal? Tayo na lahat ng mga Kristiyano, mga minamahal. Lahat ng magiging magtapat, mga minamahal, sa araw nito, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, dahil walang Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, na hindi matapat, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Dahil mga minamahal, sabi mga minamahal, kung sa 10 utos, mga minamahal, hindi mo nasunod ang isa, mga minamahal, baliwala, mga minamahal, yung siyam, mga minamahal. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Na madaling sabi, mga minamahal, napakahalaga pala, mga minamahal, ng utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi ng mga ngaral, mga minamahal, ayon sa nakasulat sa Biblia, mga minamahal, sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos, at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ano ang ating narinig sa bahagi pong ito, mga minamahal? Kung gusto natin ng langit, mga minamahal, sundin natin ang utos na mahal na Panginoon. Kung gusto natin ng langit, mga minamahal, hallelujah, ipagkaloob natin dapat ang para sa mahal na Panginoon at lakipan natin ng pag-ibig, mga minamahal.
Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Deuteronomy 15:10, mga minamahal, dapat kung tayo ay magbibigay, mga minamahal, dapat, hallelujah, yung taos-pusong pagbibigay, yung galing sa puso, mga minamahal. Dahil sabi sa Deuteronomy 15:10, mga minamahal, dapat wag magdamdam ang ating puso, mga minamahal, para tayo po ay pagpalain. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, kung ano, mga minamahal, ang iasik natin, mga minamahal, ay siya rin aanihin natin. Dahil sabi, mga minamahal, haliw mula sa prophet Malakay, mga minamahal, sabi, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, haliw doon po, mga minamahal, sa 11, mga minamahal, at aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo, mga minamahal. Sasawayin daw, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ang lahat ng mananakmal, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, kung pag sinabing mga minamahal, lahat ng mananakmal, mga minamahal, dahil ang pagbibigay, mga minamahal, marami yan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya mga minamahal, minsan, mga minamahal, bakit dumating ang karamdaman? Dahil pala sa pagbibigay, mga minamahal. Bakit ganito ang nangyari sa akin, mga minamahal? Dahil sa pagbibigay, mga minamahal. Dahil bakit hanggang ngayon, mga minamahal, nandito pa rin ako, mga minamahal, sa ganitong buhay, mga minamahal, dahil pa rin yan sa pagbibigay. Lahat magsabing, praise the Lord. Ito po, mga minamahal, ay nabanggit ko nung Wednesday, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay dahil ang ating dakilang Diyos ay napakabait, mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ay nangusap sa dalawang mag-asawa, mga minamahal. Ang dalawang mag-asawa na ito na ating kapatid sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sila po ay nanalangin lagi, mga minamahal, sa tuwing sila ay matutulog, mga minamahal. Makinig po tayong mainam lahat, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Marami ilang salita, mga minamahal, ang inuutos sa anghel, mga minamahal, upang sabihin sa dalawang mag-asawa, mga minamahal, hallelujah, na dapat, mga minamahal, maghanda ang mga tao, mga minamahal. Ano yung lahat ng sinabi ng Panginoon ay napakahalaga, mga minamahal. Subalit pulutin natin yung salita, mga minamahal, na isa, mga minamahal, na sinabi ng ating dakilang Diyos, na sinabi sa dalawang mag-asawa, mga minamahal. Kung paano nangungusap ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ng mga nakarang araw, nakarang linggo, nakarang taon, mga minamahal, hallelujah, nasabi ng mahal na Panginoon, ako ay babalik na, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Alam niyo po kung ano yung sinabi ng anghel doon sa mag-asawa, mga minamahal. Kung di ako nagkakamali, mga minamahal, itong buwan lamang ata ito, mga minamahal, itong nakaraang buwan, mga minamahal. Ano ang sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, direct to the point, na mga minamahal. Ang sabi ng anghel, mga minamahal, na pinapasabi ng ating dakilang Diyos na buhay, babalik na ako ngayon. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, binibigyan tayo, mga minamahal, hallelujah, ng dapat, mga minamahal, babala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang sundin ang bawat kalooban, mga minamahal, bawat utos ng mahal na Panginoon. Dahil aking pumbasahin, mga minamahal, hallelujah, dito po sa Malakias, mga minamahal, ang kabanata po, mga minamahal, 3 at ang talata po ay, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayong may ninanakawan ninyo ako. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, yan po ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos. Kung hindi po natin ipinagkaloob yung ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, naturingan po tayong magnanakaw sa mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Kaya sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, huwag kayong padaya, mga minamahal. Dahil sa 10 utos, mga minamahal, ano ang isa sa nandoon, mga minamahal? Huwag kang magnanakaw. Dahil walang papasok sa langit, mga minamahal, na magnanakaw. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Paano na lang, mga minamahal, pag bumalik ng ating dakilang Diyos, sabi sa Biblia, babalik ang mahal na Panginoon sa umaga, sa gabi, sa hapon, mga minamahal, o sa pagtilaw ng manok, mga minamahal. At hindi pa natin ibinigay ang mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Baka isa to, mga minamahal, sa dahilan, mga minamahal, baka maiwan po tayo sa rapture. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Binanggit uli, mga minamahal, doon sa sulat ni Juan 14:15, mga minamahal. Nasabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, kung ako inyong iniibig,
ay tuparin ninyo ang aking mga utos. Kung hindi natin mga minamahal binibigay ang para sa mahal na Panginoon sa bahaging ito, mga minamahal, hallelujah, na marapat mga minamahal ibigay dahil ito naman ay pagmamayari ng mahal na Panginoon. Kapag hindi po natin ibinigay, hindi po natin mahal ang mahal na Panginoon. Dahil utos ng mahal na Panginoon, magbigay po tayo mga minamahal. Hallelujah, upang tayo ay pagpalain. Sabi mga minamahal, pagsalitang pagpapalain, hindi lamang sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Bakit sinabing lalong higit ang pagpapalang spiritual? Dahil ang katawang lupang ito, mga minamahal, ay may iwan ang espiritu, mga minamahal, na nananaan sa atin sa langit mapupunta. Palapagan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Lahat ng magtatapat, mga minamahal, sa araw na ito, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Nag-praise the Lord po kayo mga minamahal. Hindi po saga ng akin ang saksi, kundi ang mahal na Panginoon ang nakakakita sa atin. Mga minamahal, dahil sabi ng mga minamahal, sa bahagi pong ito, laging nangungusap ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, bakit mga minamahal? Hallelujah, dahil po ayaw ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, hallelujah, hindi po tayo makasunod sa kanyang kalooban. Mga minamahal, at ayaw na mahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, hallelujah, na maiwan po tayo sa kanyang pagbabalik. Mga minamahal, palapakan po na natin mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, 20%. Mga minamahal, hallelujah, ang pinakamaliit. Mga minamahal, subalit mga minamahal, kung malaki ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal, pwede natin gawing 30%, 40%, 50%, mga minamahal, o pwede natin balik na din, mga minamahal. Hallelujah, tandaan natin, mga minamahal, mapagpala ang ating Diyos na nakilala sa ministry ito, mga minamahal, walang salita na lumabas sa bibig ng ating nakilang Diyos, mga minamahal, na walang kapangyarihan, mga minamahal, yan ang ating Diyos na nakilala, Diyos, mga minamahal, ng pagpapala sa lahat ng mga bagay. Mga minamahal, hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi na po pagtatagal. Mga minamahal, akin na po tinatawagan, mga minamahal, ang ating beloved Elder Alvin Reyes, mga minamahal, upang panalanginan, mga minamahal, ang bawat ating ipagkakaloob. Amen. Praise the Lord.
the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, mahal na Panginoon po. Mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal na di mabilang na pagpapala. Mga minamahal, hallelujah, napakabilis po ng ating oras, mga minamahal. Kaya tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, hallelujah, ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dadalhin po ng ating mga ral, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ner. Amen. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. You bless you, brother. GR, let us pray. O burigilan mapagpala naming Diyos sa namin sa langit na minapakabait, pinakamamahal na pa Jesus. Muli, sa maghapon, ang marubdo ba sa pusong pagpasalamat, paglulahati, pagsamba, ay palagi namin pinapaabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkabos sa amin, malaya sa lugar na ito na sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat, Manapang Jesus, sa unang yugto na nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, mga patotoo, awitin niyo mga awit na yung pinadama sa amin ng pagkatamis na presensya, hanggang sa pagtatapat na patuloy na kinakalinga, sinusunod ng iyong mga anak. Muli, aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, and their beloved children, kami muna ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Buksan ang aming mga pangunawat kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, we bind the power of darkness. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon na minamahal. Amen. Makabalik po tayo sa ating mga upuan. Isang mapagpalang hapon na po ang ating ipinapaabot sa lahat na narito, lalo na yung mga nanonood sa atin sa ating live webcast at sa atin pong mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, and our beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Magandang hapon na rin sa kanilang mabuting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating pastoral workers, elders of the church, mga awit, mga manunugtog, mga kapatiran. Amen. Good afternoon po. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay muli ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dugtong sa ating napag-aralan last Sunday para maunawaan natin talagang lubos ang mga salita ng Diyos, lalo na sa mga hindi naman natin sabay na nakasama sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, may nanauna, may nahuhuli. Ipagpatuloy po natin ang pag-aaral ng huwag manatiling bata sa pananampalataya. Huwag manatili. Huwag tayong palagi na lamang nagiging bata, madaling masaktan, matitisurin. Ang salita ng Diyos ay para sa lahat. At kung tunay kang Kristiyano, ikaw ay patay na sa sanlibutan ito. Kung sa mga salita lamang hindi ka na masasaktan, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kapag sinabing patay, kahit anong kurot yan, kahit anong salita yan, wala nang mararamdaman. Amen. Kaya inahalin tulad tayo ng mahal na Panginoon sa patay na dito sa mundong ito.
Kaya yung mga bata pa ang pananampalataya, huwag kayong manatili diyan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Open your Bible in the book of 1 Peter, chapter 2, verses 1 and up to 3, kindly. Basa. Paghandaan na ba kayo, mga kapatid? Medyo double time. Dito po sa aklat ng unang Pedro, sa kabanata po ay 2, talatang 1 hanggang 3. Kaya't sa paghihiwalay ng lahat na kasamaan at lahat ng pagdaraya at pagpapaimbabaw at mga pananaghili at ng lahat ng panglalait, gaya ng mga sanggol na bagong panganak ay nasain ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu, upang sa pamamagitan nito'y magsilago kayo sa ikaliligtas, kung inyong napagkilala na ang Panginoon ay mapagbiyaya. Amen. Pagpalain po ng malapagin ka ng mga salita. Sa English, wherefore laying aside all malice and all guile, and hypocrisies, and envies, and all evil speakings, as newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. If so be ye, have tested that the Lord is gracious. In English natin. Bilang mga mananampalataya, baguhan ka, talagang kailangan mo, tulad ng mga bagong sanggol, bagong silang, kailangan mo ng gatas. Inom ka ng gatas dahil hindi mo pa naman kayang kumain ng matitigas na pagkain. Bilang bata. Ganon din sa espiritual na buhay. Dinadahan-dahan nating ipaunawa. Pero kung tayo po'y nagbibilang na ng taon, pero hanggang ngayon ayaw nating matouch yung ating mga kahinaan, yung ating mga ego, yung ating mga pride, hanggang ngayon gusto nating maging untouchable pa rin, matitisurin ka pa rin sa salita, lalo na salita ng Diyos, abay, suriin mong sarili mo. Suriin natin ang ating sarili. Bakit nanatili kang bata? Kaya ating pinag-usapan ngayon, maminamahal, huwag manatiling bata. Amen? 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 Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang bata, alam naman natin, nangailangan ng gatas. Kung malaki ka na, kailangan mo pa bang kukuha ng bibiron para dididi ka, ipagtatawanan ka? Ganon din sa spiritual na buhay. 5 taon ka na, 2 taon ka na, 10 taon ka na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Pagkatapos ngayon, kakain ka pa rin ng mga gatas na pagkain. Kailangan muna ng karni para titibay ang iyong pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag kang manatiling bunjing. Amen. Amen. Kailangan na po natin ng heartbeat. Sabi ng 1 Corinthians, ituloy natin ang basa. 1 Corinthians chapter 3, verse 1 up to 3. Makinig kayong mainam dahil kapag manatili kayong bata, ang ibig sabihin dito ikaw ay karnal pa. Madali kang masaktan, karnal. Kaya nga madaling kinurot ka lang, nasasaktan ka. Ang sabi ko kanina, dapat ang Kristiyanong matagal na katulad na siya ng patay. Patay na sa sanlibutan ito. Kahit anong kurot, kahit anong sampal, kahit anong salita, hindi na siya masasaktan dahil talagang matured na siya ng Kristiyano. Kindly basa. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat niya po, Pablo sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 1 hanggang 3, ito po sinasabi, at ako, mga kapatid, ay hindi nakapagsalita sa inyo na tulad sa mga nasa espiritu, kundi tulad sa mga nasa laman, tulad sa mga sanggol kay Kristo. Kinandili ko kayo ng gatas at hindi ng lamang kati, sapagkat kayo'y wala pang kayo noon, wala na ngayon pa man ay wala kayong kaya, sapagkat kayo'y mga salaman pa, sapagkat samantalang sa inyo'y may mga paninibugho at mga pagtatalo, hindi baga kayo mga salaman
at kayo'y nagsisilakad ayon sa kaulian ng mga tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, maminamahal. An I, brethren, could not speak unto you as spiritual, sabi ni Apostol Pablo, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. Babe in Christ. Ibig sabihin, bata pa talaga. Dahil nasasaktan ka pa. Sabi na, I have fed you with milk and not with meat, for hitherto ye were not able to bear it, neither yet now are ye able. For ye are yet carnal, for whereas there is among you envying and strife and divisions, are ye not carnal and walk as men? Ang mga babe in Christ, na natiling bata, na natiling bunjing, sila daw mga minamahal ay mga karnal. Madaling masaktan. Hindi nauunawaan yung ipinapaliwanag ng mga mangangaral na umiibig sa kanilang kaluluwa, na gusto lang ng ating mga mangangaral, gusto lang ng ating kagalang-galang na pastor, gusto lang ng mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, na tayo po ay lalago sa ating pananampalataya at huwag manatiling bunjing, huwag manatiling bata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang gusto ng ating mahal na Panginoon, kayo po'y magmamature spiritually. Kaya kinakailangan maminamahal, hallelujah, atin pong punuan ang mga bagay na ito. Bakit? Anong dahilan? Bakit may nananatiling karnal, may nananatiling babe in Christ? Alam niyo po ang dahilan, unang-una, madalang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ayaw dumalo ng 3 times a week, gusto lang linggo. Ayaw dumalo ng overnight dahil malusyang. May trabaho, kinabukasan. Ano pa? Ayaw magtapat sa kanilang pagbibigay na kalikasapong bahagi tandog. Ito daw mga sources kung bakit nananatiling bonjing, nananatiling babe in Christ ang isang Kristiyano. Madaling masaktan. Hindi naging matapat. Naririnig nila ang susi ng pagpapala, may katiyakan ng kaligtasan sa pagbibigay, ayaw magbigay. Nasasaktan talaga tayo kapag totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo, ayaw tumanggap ng mali. Ayaw magpa-tuwid, ayaw magpasabi. Amen. Ito daw ang mga dahilan kung bakit nananatiling bonjing, nananatiling bata ang iyong pananampalataya. Kinakailangan kung Kristiyano kang tunay, matagal na naglilingkod sa mahal na Panginoon, open-minded ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung manatili ka na magiging karnal, hindi ka magiging spiritual, alam natin, ang sabi ng Biblia, ang mga karnal ay hindi makakyat sa langit. Mayroon silang paruroonan doon sa dagat-dagat ang apoy. Nagliliyab ang impyerno at ang asopre. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mamaya natin ipagpapatuloy yung pang-apat. Pangatlo lang muna natin. Basahin muna natin ang Hebrew chapter 5, verse 11 up to 14. At Hebrew chapter 6, verse 1. Kindly. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, Kapitulo 5, ang talata po ay 11 hanggang 14. Ganito po yung sasabi. Tungkol sa kanya, marami kaming sasabihin at mahirap na saysayin, palibas ay nagsipurol kayo sa pakikinig. Sapagkat nang kayo'y narapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, ay muli kayong mga ilangan na kayo'y turuan ninuman ng mga unang simulain ng aral ng Diyos at naging tulad ng mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas. Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katuwiran sapagkat siya'y isang sanggol. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa mga sa pamamagitan sa pamimihasa na nangasanay sa kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. 6:1. Dito po sa 6:1. Kaya nga tayo tumigil na sa pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo at tayo'y
magpatuloy sa kasakdalan at huwag nating ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa at sa ng pananampalataya sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Medyo may mali po diyan sa Tagalog. May mali po diyan sa Tagalog dahil ang sabi diyan, tayo daw po'y tumigil na sa salita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo. Ang English po, sinabi rito, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ. Leaving. Ang sabi rito, maminamahal, iwanan, ang ilan daw ay iniwan na yung talagang tama na mga pangangaral dahil nga nasasaktan, amen. Pero ang mahalaga dito ay yung sinabing magpatuloy sa kasakdalan. Itong salitang ito, maminamahal, yung pangatlo na dapat malaman ng mga babe in Christ until now, na nagiging nanatiling karnal, hindi nagiging spiritual, kinakailangan daw magpatuloy kayo sa kasakdalan. Magpatuloy daw tayo sa pagiging sakdal sa paningin ng Diyos. Dahil ang sabi rito, maminamahal, tapos na tayo'y pinangangaralan ng katulad ng bata. Pinapakain tayo ng milk. Pinakain tayo, maminamahal, dahil bata pa tayo. Pero tumatanda na tayo, nagbibilang na tayo ng taon, dapat hindi na tayo masasaktan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nasasaktan tayo dahil umiiral po ang tinatawag na pride. Umiiral po diyan ang tinatawag na ego. Iba po ang pride sa ego. Ang ego, sarili mo na lang ang nakikita mo. Ang pride, pangkalahatan yan. Nasasaktan ka, nasaktan ang pamilya mo, nasaktan ka dahil mayroong nababanggit ang iyong mga ngaral, na mayroong nababanggit ang isang tao, ang kausap mo, na na-offend ka at natouch ang iyong pagkatao. Let us say. Ito maminamahal. Don't you know? Alam ba natin nang sabi ng Isaiah 14, talatang 12 hanggang 15, na kapag tayo daw po ay magpapairal ng ating pride, ng ating ego, anong pagkakaiba natin kay Satanas? Bakit Satanas nahulog sa kamay ng Diyos? Pakibasa po ang Isaiah para masundan natin, para maunawaan natin. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan muna natin ng ating mahal na Panginoon. Kindly, basa. Aklat po ng Isaiah 14, tsaka talata ay 12 hanggang 15. Ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga? Anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit. Aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gayon may mabababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hukay. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Anong pagkakaiba natin kung hindi tayo makinig sa mga tamang aral na ito? Hindi wala tayong pagkakaiba kay Satanas. Hindi naman tayo alipin ni Satanas. Hindi naman tayo kasapi ni Satanas. Tayo yung mga Kristiyanong may Kristo sa puso. Tayo mga Kristiyano na may Espiritu ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit tayo nasasaktan? Bakit tayo magpapairal ng pride na hindi naman pala yan ugali ng mga Kristiyanong tunay? Hindi naman pala yan dapat ugaliin na pairalin natin ang ating ego. Kahit ano ating nararating. Tingnan mo, mayroong ngang kaming nakakasama na during old days, 1980s. Mayroon kami mga kasama doon na nagkaroon ng pride, nagkaroon ng ego. Gusto nang turuan ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, ating beloved Mama Dir. Ayaw nang makinig. Pinahintulutan lang nakatayo sa pulpito kung ano-ano ng mga pinagsasabi. Alam niyo po, sa kanyang pagsuway, naduling siya. Sa atin ngayon, maminamahal, tingnan niyo po, tingnan niyo yung inyong nasa kaliwa, na sa kanan ninyo, sa likuran ninyo sa harapan, wala na yung dati. Bakit? Ayaw magpasaway, ayaw magpaturo, ayaw magpatuwid. Dahil gusto nila,
Tapos sila'y perfecto. Tama ang kanilang ginagawa. Pero ngayon, maminamahal, kaawa-awa ang kanilang buhay. Kahabag-habag. Baon sa utang. Ano pa? Babalik na naman sa dati. Pagkatapos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon dahil ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos, nang dahil sa katigasan ng ulo, nang dahil sa pride, nang dahil sa ego, hindi po tayo naman naglikat sa pagsaway. Tayo nagtuturo dahil gusto natin, ibig natin ang lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Bakit hindi tayo makikinig? Amen? Mayroon ng mga natuturuan. Natuturuan pa lang. Sumisibol pa lang. Abay, lumalaban na sa mga nagtuturo. Sila yung mga ngayon maminamahal. Sasabihin na natin na imbis tumulong sa mga beloved children, ating beloved parents in the Lord. Dahil burden sila. Saan ka nakakita? Ang kanilang sasaluin, ang kanilang hahanapin, yung mga Kristiyano na ayaw nang magpasakop, ayaw nang sumunod. Halimbawa sa isang iglesia, dito na lang, sa buong Pangasinan. Doon, halimbawa, sa dako ng Mindanao, kahit saang dako, sasaluin yung mga ayaw magpatuwid, ayaw magpasaway, at magbuo ng another gawain. Total, Jesus Miracle Crusade naman. Yung mga minamahal, sabi ng ating beloved minister, June Isguera, hindi ko makalimutan yung aming meeting, preacher's meeting. Ang sabi niya, lahat ng mga taong sumusuway, lahat ng mga Kristiyanong sumusuway sa lahat ng outstation sa buong Pilipinas at lumipat sa ibang gawain, nagbuo ng panibagong gawain, kahit saan mo dalhin yan, kahit dito pa sa Central, gagawa at gagawin nila yung kanilang nasa puso na kanilang isipan na talagang gusto nilang humiwalay, gusto nilang magsarili. Kahit saan daw maminamahal, gagawin at gagawin pa rin. Ibig sabihin, kahit saan pa dadalhin yan, kahit ang pastor pa yan, ang mahal na pastor, at magbabalik sa tanaw sa way back 1975, sasalungat at sasalungat yung mga tao na yan. Bakit? Dahil kung masunurin ka na tupa, masunurin kang mananampalataya, ikaw ay hindi nanatiling bunjing, ikaw ay hindi nanatiling believe in Christ, sumusunod ka sa lahat ng patakaran ng iglesia, nagpapasakop ka dahil iniibig mo ang iyong kaligtasan, iniibig mo ang nagtuturo sa iyo, iniibig mo ang ating beloved parents in the Lord. Amen? Amen? Sa lahat ngayon na nanonood, dahil alam ko maminamahal, ako'y sinusubaybayan palagi dahil ang aking mga pagkakamali ang palagi nilang nasisilip. Pero ako'y mananatili sa turo ng ating dearly beloved pastor, beloved mama din. Kinakailangan sawayin yung dapat sawayin. Yung mga baluktot na mga paniniwala. Alala ko nga maminamahal, mustra lang dito ng mga ating mga kapatiran. Makikita natin. Sana naman napupunta yung ating beloved ordained preacher. Wala na naman dito. Andun sa Umingan, dahil may mga gawain tayo doon, alam ko na kung saan nagpupunta at anong ginagawa niyan. Tingnan niyo po, anong pakialam ninyo? Anong pakialam natin? May gawain tayong inasikaso. Hindi lang naman San Carlos. Hindi lang naman Umingan. Hindi lang naman, mayroon tayong ginagawa, inaayos na mga gawain diyan sa dako ng Palawan. Every now and then tumatawag sila. Humingi sila ng payo. Bakit hindi mo ayusin yung sarili mo, kapatid? Hindi natin ayusin yung sarili natin. Pumapalakpak ka na lang nga dyan. Ang dami mo pang sinasabi. Baka sa mga sinasabi mo na yan, imbis akit ka sa langit, doon ka pupunta sa impyerno, nakaatang sa mga masuwain. Nakakahabag kayo. Anong pagkakaiba natin kay Satanas? Sabi ni Satanas, I will be like the Most High. Grabe palang inggit niya. Baka hindi kaya inggit yan? Di kayo nang nandito, kayo na magsalita, kayo nang magaling. Nagkataon na tayo ang inatasan ng ating dearly beloved parents in the Lord, ng mga beloved children, para mag-asikaso sa inyo, magbulat sa inyo, maghubog sa inyo, sa lahat ng mga nahubog. Ngayon, maminamahal na pakinabangan na ng ating napakabait na Diyos. Sila'y mga matutuwid at maayos na ng mga mangangaral, maayos at matutuwid na mga awit, mga manunugtog.
Dahil sumunod, masunurin. Sa mga hindi, ayan o, nagkakalat ng mga balita. Hindi naman otorisado ng mga beloved children kung ano-ano mga pinagsasabi. Nagdi-discuss ng mga bagay na hindi na dapat nila saklawan. Sarili natin ang ating saklawan. Paano tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Tayo ba'y karapat-dapat ginagawa ba natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon? Nalulugod pa ba sa atin ang ating Diyos na buhay? Ba't ka nakikialam ng mga programa ng iglesia? Ba't ka nagbibigay ng mga maling mga impormasyon? Hindi ka pa naman marunong tumanggap ng pagtutuwid, ng pagkakamali. Hindi ka man lang magsuri. Yan dami mong na-deceive. Gusto mong ikaw ma-deceive, ikaw lang. Dapat hindi ka magdala ng sino-sino pa. Nangyayari ngayon, maminamahal. Yun ang talagang pakialamira. Mind your own business. Your business is matuwid ka sa harapan ng malapain anytime. Tutunog ang trompeta, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag kang makialam ng mga bagay na hindi mo dapat pakialaman. Amen. Ano kaya kung pakialaman ka ng mahal na Panginoon? Anak, ultimo nga magpatutuo, hindi ka na marunong magpatutuo. Ultimo nga pumalakpak ng maayos, sumayaw ng maayos, makadiyos na sayaw, hindi mo na nagagawa. Ultimo nga dumalo ng 3 beses ang linggo, ayaw mo na. Ultimo nga magtapat, ayaw mo na. Ay manatili ka talagang bunjing. Manatili ka talagang baby in Christ. Huwag kang manatili diyan. Dahil gusto ng Diyos, ngayon, magmamatured ka sa pamamagitan ng araling ito. Palakpakan po natin ang ating malapit. Huwag kang manatiling kumain ng gatas, kumain ka ng hard meat. Amen? Amen? Huwag kang manatiling karnal. Be spiritual. Magpatuloy ka na sa kasakdalan. Dahil yan ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo marunong magpakumbaba. Hindi tayo marunong maminamahal. Hallelujah! Humingi ng tawad. Pinapatawad naman tayo. Sino bang hindi makapagpapatawad? Kung ang Diyos nga, ang dami nating ginagawang kasalanan, napapatawad tayo. Sino ba naman tayo hindi makapagpapatawad? Walang hindi dito marunong magpatawad. Humingi ka lang ng tawad. Magpapakumbaba ka lang. Lalo na ang mahal na Panginoon. Kapag ikay magpapakumbaba, humingi ng tawad, handa kanyang patatawarin. Sabi ng 1 John chapter 1 verse 7, if you confess your sin, He's faithful and just to forgive your sins. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dapat matutong mapagpakumbaba. Be humble. Sabi ng Biblia, if you humble yourself, God will lift you up. Itataas ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Praise the Lord! May mga inatasan ng ating dearly beloved babies, ng beloved parents in the Lord. Pag nagtatanong yan, kumusta na yung ipinagkatiwala ko sa inyo diyan na para diyan manatili, para maituwid na ng maayos? Ano isasagot ko? Pagkatapos sinong mapagsabihan during our several gatherings sa Metro Manila, wala na dito. Dahil ayaw magpasakop, ayaw sumunod, ayaw makinig. Ano? Gumagala, akala mo mga galang tupa. Hindi naman authorized kung saan-saan dumadako. Parang mga paru-paro, parang mga maripusa. Ito, pinag-aralan lang natin. Dahil gusto nating maituwid ang lahat. Gusto nating sa harapan ng bawat mananampalataya, lalong-lalo na sa ating mahal na Panginoon, karapat-dapat tayong humarap. Dahil lahat ng ating ginagawa ngayon dito, atin yang pagsusulitan pagdating ng araw sa harapan ng ating mahal na Panginoon, we all must appear in the judgment seat of Christ. Amen? Amen? Sabi ng ating mga beloved babies, o dito ka lang para maituwid ka, para malaman mo ang dapat. Nasaan ka nagliliwaliw? Andun ka kung saan-saan. Pag tinanong ako, anong sasagot ko? Ano naman sasabihin ko, opo, andito yan, mainit yan, ginagampanan ng kanyang tungkulin. Ano sasabihin ko? Mula nung iyong pinagalitan, mula na iyong sinasabihan, wala na po rito. Malis na. Nagpaalam na. O say, yang mga yan, ang kumplitong ihemplo ng kanilang pananampalataya ay nanatiling bata.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga bunzing na pananampalataya, amen. Amen, praise the Lord. Huling talata, sabi po rito, mga minamahal. Hallelujah. James chapter 4 verse 10, kindly. Praise the Lord. Santiago, Kabanatang 4, talatang 10. 4 talatang 10. Magpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Amen. Amen. Magpakababa kayo sa paningin ng Diyos dahil itataas kayo ng ating mahal na Panginoon. O say, kung kayo naniniwala sa salita ng Diyos, maliwanag itong ating pinag-uusapan. Amen. Mahal namin kayo. Mahal natin yung mga kapatid natin, maminamahal, na nagmamagaling, na nakaalam lang ng salita ng Diyos. Akala natin, tama na tayo palagi. Amen. Amen. Mahal namin kayo. Bakit namin kayo tinuturuan? Dahil gusto natin lahat magmana ng langit at buhay na walangan sa piling ng ating malapain. Ayaw natin na mayroong maligaw. Amen. Ayaw natin mayroong maiwan pagtunog ng trumpeta. Tayo'y mga tunay na mga anak ng Diyos. Huwag kayong manatili sa inyong pagiging bata, sa iyong pananampalataya. Magpatuloy kayo. Search the scriptures in them you think you have eternal life. Saliksigin ang banal na kasulatan. Tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kung kayo nandito palagi, lalago kayo. Dahil mapag-aralan yung kahinaan mo, yung hindi mo pa napag-aralan, kung lagi kang narito. Kung absent ka ng absent, wala ka dito, tuwing linggo ka lang, ay matouch yung ego mo, yung pride mo, ay talagang lalaban ka. Kaya nakikita mo yung mga Kristiyano ngayon, parang lilitaw, lulubog. Makikita mo, yung matagal nang wala, makikita mo na naman nandyan. Akala mo mga paru-paro. Sa Bisaya yun, mga sirok. Mga sirok na, yung ibig sabihin, maminamahal, naghahanap talaga kung saan sila kakalingain. Kinakalinga tayong lahat kapwa ng ating mahal na Panginoon. Dahil lahat ng mga manggagawa ay nagmamahal sa inyo. Lahat ng mga mangangaral ay nagmamahal sa inyo. Ayaw nilang mapariwara kayo. Gusto natin na tayo magmana lahat ng langit sa piling ng ating mahal na Panginoon. Lalo na ngayon, siniselebrate natin ang kanyang kapanganakan. Kailan pa natin ibibigay ang ating mga sarili? Kailan pa natin suriin ang ating mga sarili? Kung iniibig mo ang iyong kaligtasan, napakaliwanag ng mensahe ngayon. Magpakumbaba ka, bumalik ka sa tamang landas, bumalik ka sa iyong tungkulin, pumunta ka rito at magpakumbaba ka, humingi ka ng tawad, magpasting ka ng 21 days. Kung ikaw ay medyo may makabigatan ng ginagawa, laban sa ating gawain dito. Kung hindi naman, magpasting ka na ng 10 days, magpasting ka na ng nararapat. Kausapin mo na yung ibang lingkod, kausapin mo na kami, lahat naman ng asiwa, kausapin mo na mga beloved babies sa inyong mga ginagawa. Patatawarin kayo ng ating malapain. Patatawarin tayo ng ating malapain. Pagkatapos yan, mapakinabangan kayo sa kaniyang banal na upasan. Tayo pala tayo tumayo, awitan natin ang ating malapain. Praise the Lord, Lord of Jesus. Ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Noong una, pangako ko, ako ay awit at sasamba hanggang sa pagbalik ko. Pag-ibig ko'y nalamig, nagtiwala sa sarili, sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Pag-ibig ko, ako ay
ano yung sabi? Nung una, Panginoon. ang sabi ko, Hallelujah, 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 hallelujah. tiwala ko'y iyong iyo. Yes, there is Jesus. Nung una, Ang sabi ko, di iwan, di lalayo sa tungkol sa'yo. ngunit pag-ibig ko'y naglamig. Tiwala sa sarili. At sa iyong mga kamay, ako Hallelujah! Ibig ko! Hallelujah! Jesus! Tuhan mo! Ako! Muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Lalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ang sabi ko, ko'y iyong iyo. Nung una, hallelujah. ang sabi ko, Yes, Lord. ilalayo Praise the Lord. sa iyo. Tulungan mo kami tama na. Pag-ibig ko'y Kaya nagkakamali. Hallelujah. Alam niyo mga kaisipan namin pala, Panginoon. Nananalala kami madamdam. Tulungan mo kami. sa iyong mga kamay, ako Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Magkilalayo sa dakilang pag-ibig mo. ako'y hawakan mo. Tulungan mo Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at magkilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Maminamahal, lahat ng mga mangaral, we do not intend to hit. Ayaw namin kayo'y saktan. No hate, maminamahal, no hatred. Hindi hatred, maminamahal, ang dapat pairali natin. Magkaroon tayo ng pusong papagpakumbaba, papangunawa ng ating mga ngaral, maminamahal, ay inaaral ang mabuti para tayo mapabuti. Hindi tayo sinasaktan para tayo mapasama. Tulad ng doktor, ang mga salita ng Diyos ay nagpapaginhawa ng ating mga kaluluwa. Yan ay papasok sa kasukasuan ng ating mga katawan
upang ang mga dapat ayusin ay maayos. Kami nasasaktan, maminamahal. Na minsan sasabihin natin, akala ko ba ang Diyos ay nagpagmamahal, ang mga aral diyan ay puro pagmamahal. Bakit sobrang sakit? Alam niyo, maminamahal, tayo rin na may kagagawan. Kung hindi natin ginagawa ang mga bagay na tayo nasasaktan, isang tiyak na bagay, hindi naman tayo tinutumbok ng mga salitang yan. Sa amin ng Hebrew chapter 4 verse 13, ang salita ng Diyos, verse 12, katulad ng may dalawang silab na espada. Ito ay sa trisi, talagang tatarab sa kailaliman, kasukasuan ng ating katawan. Dahil gusto ng ating malapay, mapuro ang ating pananampalataya, mapuro ang ating mga sarili, mapurong ginto. Na gintong ito, maminamahal, sa paningin ng Diyos, kaya niya nang kunin sa kanyang pagbabalik. Kaya maminamahal, huwag nating pairalin yung ego, yung pride. Huwag tayong madala ng mga pangungusap ng mga magaganda ni Satanas. Hindi tayo maliligtas sa ego, hindi tayo maliligtas sa pride. Maliligtas tayo sa ating pagpapakumbaba. Maliligtas tayo sa ating pagpapakumbaba, paghingi ng tawad, panumbalik sa ating mahal na Panginoon. Tulungan kayo namin, maminamahal, ang inyong mga mangangaral, ang inyong mga manggagawa, ang mga beloved elders, ang mga matured na mga spiritual na mga ate at kuya na ninyo sa pananampalataya, tutulungan kayo. Kaya sa hapong ito, maminamahal, sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, saan kayo nakakita ng gawain na katulad dito? Dito lamang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mayroong 4 na reglamento ang kaligtasan na dapat mong malaman. Unang-una ay pananampalataya, pangalawa ay pagsisisi, pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, pang-apat bautismo sa Espiritu Santo. Kung wala ang iyong iglesyang kinalalagyan ng 4 na ito at patuloy kang pinaasa, pinababalik ka pang sasamba sa mga krus, sasamba sa mga Diyos-Diyosan, yan ang naging sanhi. A little knowledge is a dangerous thing. Akala ninyo, dahil tumatawag din kay Jesus, tumatawag din sa ating mahal na Panginoon, okay na, pari-pariho lang. Maiksi, langit naman ang pupuntahan. Nagkakamali kayo. Yung kinalalagyan patungong impyerno yan, pinababalik lang kayo doon sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Pinabalik lang kayo doon sa dati. Sabi nga, maminamahal, ni Satanas, yung mga economical ngayon, huwag kayo mag-alala atin yan. Ang tinutumbok niya taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Huwag kang manatiling bunjing, huwag kang manatiling bata. Maging matured ka. Malaman mo ang katotohanan para ikay tatatag sa iyong pananampalataya. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi pare-pareho ang gawain. Kung pare-pareho lang, maminamahal, salang ating kamay, pare-pareho yan, pantay-pantay. Tingnan yung kamay ninyo. May mataas, may maiksi. Ang pinakamataas niyan, patungong langit. Walang iba kung Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagtuturo na 4 reglamento ng kaligtasan dapat gawin ng tao para siya magkaroon ng kaligtasan. Dahil lahat ng tao ay anak ng Diyos. Juan 1:12, yung lamang kumikilala kay Kristo. Dahil si Kristo lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Si Kristo ay pariho noon, ngayon at ang darating, si Kristo pa rin. Siya lamang ang makapagligtas sa tao. Siyang matay sa krus ng Kalbaryo. Siya ang ating siniselebrate ng ating Christmas. Kanyang birth, maminamahal, hindi man tama, hindi man tugma, ngunit ating siniselebrate dahil kinikilala natin siyang taga-pagligtas. Siya ang isinilang sa pasabsaban para magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya walang ibang pangalan sa silong ng langit sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan ni Jesucristo. Kasi Jesucristo ang tanggapin at magsisi ka sa iyong mga kasalanan. Dahil maliban ang tao magsisi, wala siyang kapatawaran. Kung magsisi siya sa kanyang mga kasalanan, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, Acts 2:38. Pag-ahon niya, si bago ng nilalang, siya ay tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan.
Habang nakataas ang inyong kanang kamay, nakapikit ang inyong mga mata, ating live webcast viewers, mga kapatiran natin na nandito kasama natin na gustong tumanggap, kumikilala sa ating malapay ng Jesus, itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin, ipikit ang inyong mga mata, sumunod kayo sa aking panalangin, nasasambitin. Sabi ng mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan. Ako'y naniniwala. Ako'y sumasampalataya na ikaw si Jesus ang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, patawarin mo po ako. Mahal na Panginoong Jesus, tinatanggap kita ngayon, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Linisin mo ako, hugasan mo ko sa aking karumihan, sa aking mga kasalanan. Ibig kitang paglingkuran sa buong aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, ang mga nagsitanggap sa iyo sa hapong ito, kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa unang dalangin ng iyong propeta or the beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kahabagan mo ang mga nagsitanggap sa iyo. Dalhin mo na sa aming gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa buong bansa ng Pilipinas, maging sa ibayong dagat. Marinig nila nandun ang gawain mo. Sa pangalan ni Jesus, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, praise the Lord. Sa ating mga pangailangan, abutin niyo yung mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon hanggang siyang lumutas sa inyong mga problema. Let your supplication be made known unto God. God will answer your prayers. Manalangin tayo. Dakilat mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit. Natatanaw mo kaming lahat na narito. Ibig namin magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa aming makahinaang taglay, patuloy mo na kaming palayain. Aming beloved Peach Rachel Almeida Isquera, bigyan mo ng kumpletong kagalingan ang Papa Vicente Nier, mahal na Panginoon, Brother Chigo Juan, Sister Joveta, hallelujah, update, mahal na Jesus, Brother, hallelujah. Hallelujah, Marlito, kaya bigyan mo ng kumpletong kagalingan. Wala pa Jesus, sa kalimang naramdaman, Marlito, hallelujah, season, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Pala Panginoon, hallelujah, narito kami, anumang mga pangailangan ng mga anak, hallelujah, sa hapong ito, may mga cancer, may tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, anumang mga pangailangan nila sa spiritual, hallelujah, sa kanila pong mga pananalapi, mga pagtatrabaho, pagninegosyo, paghanap buhay. Sa pangalan ni Jesus, ipatong yung kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, bulag, pipi at bingi. Sa pangalan ni Jesus, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes. Sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, be healed. COVID-19, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, drug dependent, cast out. Hallelujah, hallelujah, pagkabakla, pagkatumboy, cast out, cast out. Hallelujah, in the mighty name of Jesus. Pagkabulag, cast out in Jesus' name. Be healed, complete healing and deliverance. I pray right now in Jesus' name. Be healed, complete healing and deliverance. Be prosperous in Jesus' name. Be prosperous in Jesus' name. Iwagayway ang kamay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Iwagayway ang kamay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, maminamahal. Huwag magbibiro. Magpasalamat sa ating mahal na Panginoon na lahat ng ating kahilingan ay atin ang nakamtan o atin ang makamit. Sabay-sabay tumalon, 3 times shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you. Worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. We love you so much, my dear beloved brethren. But our dear Jesus loves us more and more abundantly. Brother Alvin, para sa ating mga announcement. Praise God.